Nagsisimula ang kwento isang daang taon na ang nakalipas. Ang langit ay sinalakay ng Demon King at ng kanyang hukbo, ngunit ang tagapag-alaga ng mga Diyos ay tumayo laban sa kanila, na dinurog ang army ng mag-isa. Gayunpaman, mayroong isang taksil sa mga Diyos, at ang tagapag-alaga ay pinaslang, na naging sanhi ng kanyang kaluluwa na nahati sa pitumput dalawa na mga fragment at kumalat sa buong sangkatauhan nang matalo ang tagapag-alaga, sinugod ng demonyong hukbo ang kalangitan at sinubukan ng mga diyos ang kanilang makakaya na lumaban. Ang mga diyos ay nalulula, ngunit bilang isang huling paraan, ginamit nila ang kanilang natitirang enerhiya upang itakwil ang mga demonyo. Ngunit nang hindi tumitingin ang mga diyos sa mundo, nagsimulang kumalat ang kaguluhan. Ang tanging paraan upang maibalik ang kaayusan ay sa pamamagitan ng pagkolekta ng 72 piraso ng kaluluwa ng tagapag-alaga at paggamit ng kanyang enerhiya upang palayain ang mga diyos. Sa kasalukuyan, ang mundo ay nasa kaguluhan at nakikita natin ang dalawang magkapatid, sina Yawi at Shing, habang sila ay samilong sa isang bahay ngunit yumanig ang lupa, at nagsimulang gumuho ang bahay, kaya inilagay ni Yawi ang kanyang kapatid sa isang basket, at nakalabas sila sa tamang oras. Samantala, ang kanilang ama, si Gordo, ay nakikipaglaban sa isang napakalaking demonyo, ngunit siya ay nagpupumiglas laban dito at bumagsak sa isang haligi. Dumating ang magkapatid na gustong tulungan ang kanilang ama, ngunit bigla silang inatake ng demonyo ang kanilang ama ay namamahala upang harangan ang pag-atake, inatake ang demonyo, at itinapon niya sila sa isa sa mga haligi para sa kaligtasan habang hinaharangan niya ang pag-atake ng demonyo. Binago niya ang kanyang sandata, ginawa itong tatlong seksyon na staff, at ibinalot ito sa kamay ng demonyo. Inatake niya ang demonyo sa mukha at ipinagpatuloy upang sakalin ito gamit ang kanyang sandata, ngunit pinutol ng demonyo ang mga tanikala at itinaboy siya sa hangin ngunit sinipa niya ang tatlong seksyon ng kanyang mga staff sa paligid ng demonyo, at isinaaktibo niya ang kanyang kasanayan, na nagbubuklod sa demonyo. Habang pinipigilan ito, minamanipula niya ang mga nakapaligid na haligi upang bumuo ng kamay at bitagin ang demonyo. Ngunit alam niyang hindi ito magtatagal sa demonyo, kaya tumakas siya kasama ang kanyang mga anak. Pumunta sila sa isang kuweba kung saan nakakita sila ng isang lugar na natatakpan ng mga baging. Gumagamit si Gordo ng kasanayan upang buksan ang Heavenly Gates ng palasyo, na nagpapaurong sa mga baging at nagsiwalat ng dalawang espada sa mga pedestal. Sabay-sabay nilang binubunot ang mga espada, na ginagawang mawala ang mga pedestal habang may lumalabas na lalagyang ginto sa harap nila. Ibinigay ito ni Gordo kay Yawi, na sinasabi sa kanya na ibigay ito sa kanyang kapatid kapag siya ay lumaki ibinigay sa kanya ng kanyang ama ang isa pang espada, sinabi sa kanya na ang dalawang espada ay naipasana ng mga mga ngaso ng demonyo. Sa palagay ni Yawi ay hindi siya karapat dapat nahawakan ang mga ito, ngunit sinabi ng kanyang ama na siya ay nagsasanay mula noong siya ay bata pa, kaya naniniwala siya sa kanya. Ang lupa ay umuuga, at napagtanto nila na ang demonyo ay maaring nakalaya. Narating nila ang isang tulay na bato sa isang silid na puno ng lover, at ipinaliwanag ni Gordo na ito ay isang spirit room na ginamit ng mga nakaraang demon hunter. Ang demonyo ay biglang sinira ang kisame, at si Gordo ay nahuli ngunit gumagamit ng isang kakayahan na gumawa ng mga bahagi ng mga pader na bumagsak sa demonyo. Nagawa niyang makalaya at gumamit ng isa pang kasanayan upang bitagin ang demonyo sa isang spherical na bilangguan na pagkatapos ay bumagsak sa lover, na tinatakpan ang lugar sa usok. Mukhang nanalo na sila sa wakas, ngunit biglang tumunog ang isang kampana, at si Gordo ay inatake mula sa likuran ng isang misteryosong babae, at nagsimulang umiyak ang magkapatid. Ngunit bilang isang huling paraan, nagpasya siyang paalisin sila, na isinaaktibo ang kanyang huling kasanayan. Sinubukan silang habulin ng babae, tumago sa harang at kumamo sa mukha ni Yawi, ngunit biglang nawala ang mga lalaki habang sila ay dinadala palayo. Pagkalipas ng sampung taon, lumaki na si Yawi, at nagbihid si Shing bilang isang dambuhalang halimaw na butiki. Nakita namin ang isang lalaki habang may kasamang demon hunter sa isang gusali. Nakita ng demon hunter ang presensya ng isang demonyo, na sinasabing nararamdaman niya ang isang libong taong gulang na demonyong tuko, at sinabihan niya ang lalaki na maghintay sa labas. Tumakas ang lalaki habang pinapatawag ng demon hunter ang kanyang sandata. Inenchant niya ang kanyang mga beads, inihagi sa paligid ng silid, at nataman niya ang demonyong tuko. Sinundan niya ng panibagong pag-atake, pinutol ang ulo ng demonyo, ngunit biglang nataranta ang lalaki, tinanong ang tuko kung bakit niya ito ginulo. Ngunit nagpakita si Yawi sa likuran niya, pinatumba siya, at nagising siyang nakatali sa isang haligi, tinanong ang magkapatid kung sino sila binyantaan siya ni Yawi at inamin ng lalaki na isa lang talaga siyang Peking Demon Hunter na nakikipagtulungan sa demonyo para lokohin ang mga tao ng kanilang pera nakipagpartner siya sa isang mahinang demonyo na magmumalto sa mga gusali at pagkatapos ay magkukonquerin hinahabol niya ito at paghihiwalayin nila ang mga propeta Nagtataka si Shing kung paano madaling lokohin ang mga tao, at sinabi ng lalaki na lahat ito ay salamat sa kanyang gwapong mukha na nagtitiwala sa kanya ang mga tao. Sinabi na ang mukha ni Yawi ay hindi kailanman makukumbansi ang mga tao na siya ay isang demon hunter dahil mukha siyang isang tulisan. Na-trigger nito si Yawi, kaya inakay nila itong nakatali at nakasuot ng costume na tuko. Pagkatapos nito, sumasa ilalim si Shing sa kanyang seremonya ng coming of age dahil labing apat na taong gulang na siya ngayon. Ginawa ni Yawi ang ritual, dahilan upang mapalibutan si Shing ng liwanag at pinalibutan siya ng mga talisman. Nawala ang liwanag, at sinabi sa kanya ni Yawi na isa na siyang opisyal na demon hunter. Tinanong ni Shing kung handa na ba siya, ngunit sinabihan siya ni Yawi na maniwala sa kanyang sarili at ipinakita sa kanya ang gintong lalagyan na iniwan sa kanya ng kanilang ama binuksan ito ni Shing, at nakakita siya ng isang maliit na bakal. Nagtataka siya kung para saan ito ginagamit, at naaalala lang ni Yawi kung paano sinabi ng kanilang ama na ito ang kanyang tadhana. Pinahahalagahan ito ni Shing dahil regalo ito ng kanyang ama, at isinusuot niya ito bilang kwintas. Sa sandaling iyon, isang matandang lalaki ang tumakbo sa kanila, na humihiling sa kanila na iligtas ang bayan dahil may hamog na naging dahilan ng pagkawala ng mga tao. Nag-aalok siya sa kanila ng pera, ngunit sa palagay ni Yawi ay maaari itong isang kalokohan, kaya mas interesado siyang ipagpatuloy ang seremonya ng coming of age ni Shing, na handang magpakita sa kanya ng magandang oras. Ngunit nabangga niya ang matandang lalaki na naghulog ng kanyang bag, na nagpapakita ng isang gininto ang bell, at naalala ni Yawi ang babaeng pumas lang sa kanyang ama, kaya nagpasya silang tingnan ang bayan, na kung saan ay ganap na napapalibutan ng hamog. Habang naglalakad sa paligid ng bayan, biglang nawala si Shing nang makita ni Yawi ang isang demonyong pusa na nakikipag-usap sa kanya. Nagtanong siya tungkol sa pinagmulan ng bell, ngunit sinimulan siyang atakehin ng pusa. Iniiwasan ni Yawi ang mga pag-atake nito, at inaatake siya ng demonyong pusa mula sa likuran. Ginagamit nito ang hamog para mawala at muling magpakita, at nagawa nitong tamaan siya mula sa likuran. Ngunit umikot si Yawi, lumikha ng isang ipoy po na nag-aalis sa hamog sa paligid niya, at ang demonyo ay natambos sa lupa. Nakiusap siya sa kanya na huwag siyang tapusin, sinasabing gagawin niya ang lahat para sa kanya, at tinanong siya ni Yawi tungkol sa belt. Ang sinabi ng dalaga ay nagkataon lang na nahanap niya ito ngunit hindi niya alam kung saan ito nang galing, kaya sinabihan siya ni Yawi na umalis na lamang sa bayan. Nagpasalamat siya sa kanyang awa ngunit bigla siyang sinugod niya. Gayunpaman, handa si Yawi, gamit ang kanyang backslash technique at madali niya itong natalo ngunit nang mawala siya, sinabi niya kay Yawi na maghihiganti ang kanyang kapatid para sa kanya sa pamamagitan ng pagpaslang kay Shing. Samantala, inatake si Shing ng isa pang demonyong pusa na minamaliit siya sa pagiging bata, ngunit sinabi ni Shing na hindi na siya bata habang naghahanda siyang lumaban. Nagmamasid si Yawi mula sa malayo, at tinawag itong panghuling pagsubok. Ang demonyong pusa ay naglulunsad ng kanyang mga pag-atake kay Shing, na mahusay na umiiwas sa mga pag-atake habang nilapitan niya ang demonyo. Hinawakan ng demonyo ang kanyang stick, ngunit nagawa ni Shing na madaig siya at nataman pa siya ngunit nagpagalit ito sa demonyo, kaya nagsimula siyang makipaglaban ng seryoso, gamit ang kanyang bilis para salakayin si Shing bago pa man siya makapag-react. Binasag niya ang sandata ni Shing, at naisip ni Yawi na tulungan siya, ngunit nagsimulang umilo ang kanyang kwintas, at hinawakan niya ito. Nag-transform ito sa isang sandata, at inihagis ito ni Shing sa demonyo, tinatangay siya palayo at nagpakawalin ng malakas na alo ng enerhiya na mararamdaman mula sa milya-milya ang layo ang enerhiya ay umabot pa sa babaeng demonyo, at napagtanto niya na sa wakas ay nagising na ito. Ang sandata ay tumagos sa katawan ng demonyo, ngunit siya ay buhay pa, nagulat nang makita ang gintong tungkod sa kanyang katawan. Napansin niyang wala nang malay si Shing, kaya sinubukan niyang hilahin ang staff, ngunit tinanong siya ni Yawi tungkol sa Bell habang nagbabanta siyang tapusin siya tumunog ang kampana, at nahipnotas mo ang demonyo, kaya ipinahayag niya na ibinigay ito sa kanila ng isang babae na nagngangalang Shamira, alam niyang magpapakita ang magkapatid kung ito ay tumunog. Nagtanong si Yawi tungkol kay Shamira, ngunit sinabi ng demonyo na wala ito sa kanyang negosyo habang sinisimulan niyang ulitin ang kanyang misyon na tapusin ang mga Demon Hunter, at agawin ang Soul Fragment. Ang kampana ay nagsimulang umikot ng husto, at ito ay pumasok sa bibig ng demonyo, na naging sanhi ng kanyang pagsabog. Ang pagsabog ay nakita ng dalawang tao na tila mula sa isang mas advanced na sibilisasyon, na tumungo sa kanilang teleporter upang suriin ito. Nagising si Shing, at sinabi sa kanya ni Yawi na maganda ang kanyang ginawa. Kinuha niya ang gininto ang staff ngunit nag-transform ito pabalik sa kanyang munting anyo dumating ang dalawa mula sa advanced na sibilisasyon, na sinasabi sa kanila na hindi sa kanila ang staff. Inis kanila ang artifact, na nagpapatunay na ito ang kanilang target at tinatawag itong kawani ng Shenzhen. Nilapitan ng dalawa ang magkapatid, ngunit si Yawi ay wala sa kondisyon para lumaban dahil nagtamo siya ng ilang panloob na pinsala mula sa pagsabog. Sinubukan ni Shing na makipag-usap sa kanila, ngunit sinabihan siya ng babae na ibigay ang staff sinosubukang pigilan sila ni Yawi, ngunit madali siyang natalo. Nagbanta ang babae na tatapusin sila, ngunit tumanggi pa rin silang ibigay ito, na tinawag siyang ulo ng baboy dahil sa kanyang maskara. Nagalit ang babae, ngunit pinigilan siya ng kanyang kasama, sinabing wala silang masamang intensyon. Ginagamit niya ang kanilang teknolohiya para pagalingin ang mga pinsala ni Yawi, na ikinagulat niya ng mapagtonto niya na kahit ang kanyang panloob na mga pinsala ay gumaling na. Tinanong sila ni Yawi kung bakit gusto nila ang artifact, at sinabi ng babae na ang staff ay palaging pag-aari nila. Nalaman namin na ang staff ay dating ginamit ng taga-pag-alaga, ang pinakamalakas na mandirigma sa mga Diyos. Ipinakilala nila ang kanilang sarili bilang mga sugo ng Fairy Clan, sina Xander at Syrah. Tinatanggal ni Syrah ang kanyang maskara, at iniisip ng magkapatid na siya ay cute. Ipinaliwanag ni Zander kung paano nawala ang staff matapos paslangin ang tagapag-alaga isang daang taon na ang nakalilipas. Inihayag niya na ang kanilang layunin ay hanapin ang 72 fragment ng kanyang kaluluwa, para masira ang selyo sa espasyo kung saan nakulong ang mga Diyos. Sinabi niya na ang staff ay ang susi sa paghahanap ng fragment ng kaluluwa dahil may kakayahan itong madama ang mga bakas ng Diyos. Sa tingin ni Yawi ay isang clue ito para mahanap ang demonyong pumaslang sa kanilang ama, kaya ayaw niyang isuko ang staff. Tinanong niya sila kung paano sila nakakasigurado na ang artifact ay talagang staff ng Xingzen, at sinabi sa kanila ni Zander ang tungkol sa kung paano ito gumawa ng mga alo ng enerhiya ng ito ay nagising, na kumalat sa anim na realms. Binabalaan sila ni Zander na mararamdaman din ito ng mga demonyo ipinaliwanag niya na ang Demon King na si Mozgov at ang kanyang hukbo ay sinliyohan din sa mga Diyos, kaya sa tingin niya ay gagawa din ang mga demonyo ng hakbang para palayain siya. Hindi sila pinagkakatiwalaan ni Yawi, ngunit sinabi sa kanila ni Siren na kung hindi nila papalayain ang mga Diyos, ang mundo ay patuloy na magugulo, at kung unang sisirain ng mga demonyo ang selyo, ang mundo ay mapapahamak din. Nagpa siya si Shing na magtiwala sa kanila, binigay sa kanila ang staff, at sinuportahan ni Yawi ang desisyon ng kanyang kapatid, sa pag-aakalang ilalayo nito si Shing sa panganib. Sa kanilang pag-alis, naisip ni Siren na sinusubukan nilang linlanggan siya ng isang peking staff dahil ito ay may ibang kulay, ngunit nang bawiin ito ni Shing, ito ay naging gininto ang kulay muli si Sierra ay nalilito sa kung ano ang nangyayari, at si Xander ay nagpapakita na ang isang dalisay na puso lamang ang makakapagising nito, at kinilala nito si Shin bilang ang bagong may-ari nito. Kaya't wala silang magagawa kundi isama sila, at pumayag ang magkapatid na pumunta, sa pag-aakalang ito ay tinadane. Hina Inaangkin nila ang gantimpala mula sa matanda, at tumingin sila sa staff na nagtuturo sa kanila sa direksyon ng susunod na fragment si Xander ay nagpalabas ng isang ship, at lahat sila ay sumakay upang simulan ang kanilang paglalakbay. Naglalakbay sila sa disyerto, at nakita namin ang isang kakaibang babae na nagngangalang Yasi na Nohimate sa lupa. Nadetect siya ng ship at nagsagawa ng emergency evasive maneuver, dahilan para mapalipad ang barko sa gilid. Nagtataka si Sire kung ano ang nangyayari, at sinabi sa kanila ng ship ang tungkol sa babaeng nakita nito. Lom Lingga si Yawi, nakita ang isang babae sa gitna ng disyerto, at nagmamadali siyang tulungan siya. Nahimatay siya sa kanyang mga bisig, at nakakita siya ng sugat sa kanyang katawan, kaya dinala niya siya pabalik sa ship, ngunit pinigilan siya ni Sir, sinabihan siyang huwag papasukin ang isang estranghero. Napansin ni Sir na kakaiba ang sitwasyon, habang iniisip ni Yawi na siya ay naninibugo sa kanyang pigir, kaya nagsimula silang magtalo. Nakapasok si Yasi sa ship at tinanong siya ni Zander kung paano siya nasugatan. Sinabi ni Yasi na nakatagpo siya ng grupo ng mga bandido na nagtangkang pumaslang sa kanya, ngunit nagawa niyang makalayo sa kanila. Hiniling niya sa kanila na ibalik siya sa Dark Canyon dahil natatakot siyang makaharap muli ang mga bandido. Sinabi sa kanya ni Yawi na pupunta rin sila sa Dark Canyon para maghanap ng mga fragment, kaya sa tingin niya ay pinagtagpo sila ng tadhana na curious si Yassi tungkol sa mga fragment, at ipinakita sa kanya ni Shing ang staff, at sinabing nakakita ito ng fragment sa Dark Canyon, ngunit nagalit si Sir dahil sinasabi nila sa kanya ang lahat, at sinabihan niya itong itabi ang staff. Iminumungkahi ni Zander na umalis patungo sa Dark Canyon sa susunod na araw, habang papalabas siya ng silid kasama si Sirup. Habang natutulog ang magkapatid, ginamit ni Yasi ang kanyang singsing para gumawa ng web, sinusubukang kunin ng staff mula kay Shing, ngunit ginalaw ni Shing ang kanyang kamay, pinipigilan ang web na maabot ang staff. Biglang bumukas ang pinto, kaya bumalik si Yasi sa kanyang higaan ng magpakita si Zander. pagkatapos maligo, ngunit napagtanto niyang nasa maling silid siya at umalis siya. Kinabukasan, nagsimulang hanapin ni Yawi si Yasi, at sinabi ni Zander na tila umalis na siya. Napagtanto ni Shing na wala na ang staff na ikinagalit ito ni munit ngunit nananatiling kalmado si Xander. Sa isang flashback, nakita natin si Yasi sa isang kuweba kung saan napapalibutan siya ng isang grupo ng mga bandido, at nahuli nila ang kanyang kapatid na si Marie. Kinikilala siya ng pinuno ng bandido bilang ang pinakamahusay na magnanakaw sa mundo, kaya inutusan niya itong nakawin ng staff ng Shingzen alam niya Yasi ang tungkol sa artifact ngunit sa tingin niya ito ay isang alamat lamang dahil sinusubukan ng mga tao na hanapin ito sa loob ng isang daang taon ngunit walang nagtagumpay sinabi ng boss sa kanya na ito ay totoo na sinasabing walang nakahanap nito dahil ito ay natutulog ngunit ngayon ay nagising na ito ipinakita niya sa kanya ang nag-iisang fragment ng guardian na sinasabing may kapangyarihan itong sirain ang buong valley inactivate niya ito, na nagiging sanhi ng pagyanig ng lupa habang ang mga bato ay nagsimulang lumipad patungo sa kisame. Sinasabi niya na makokontrol niya ang mga demonyo kung mayroon siyang staff dahil ito ang pinakamalakas na sandata ng Diyos, at binabalaan niya ito na huwag lumaban sa kanya nangako siyang palayain sila kapag nakuha na niya ang staff, ngunit pinaalalahanan siya ni Marie tungkol sa kanyang panunumpa na hindi na muling magnanakaw. Alam niyang magduruse siya kapag sinira niya ito, kaya sinabihan niya si Yasi na huwag nang umalis. Ngunit ang isa sa mga bandido ay Hamarang, na nagsasabing si Marie ay magduruse kapag hindi niya ito gagawin. Pinagbantaan sila ni Yasi tungkol sa pananakit sa kanyang kapatid, at nangako ang boss na walang mangyayari sa kanya kung magtagumpay siya. Sa kasalukuyan, ililigtas ni Yasi ang kanyang kapatid habang pinagsasabihan ni Sire ang magkapatid sa pagligtas sa babae at pagkawala ng staff. Dinadala sila ni Xander sa isang tiyak na lokasyon, alam nilang mahahanap nila si Yasi sa lugar. Sinabi niya sa kanila na sila ay patungo sa spider web cave na ipinapakita sa kanila ang pasukan habang ipinapalim niya sa kanila na ang daanan sa loob ay komplikado, kaya madaling mawala. Ipinakita sa kanila ni Zander ang kanyang aparato, na itinuro ang hudyat ng staff, at determinado si Yawi na bawiin ito. Sa kwebo, bumalik si Yasi sa pinuno ng bandido, binigay ang staff para iligtas ang kanyang kapatid. Kaya ibinalik niya si Marie sa kanya, na sinisisi ang sarili sa sitwasyon dahil nagpunta siya sa lambak na mag-isa. Ngunit natutuwa lang si Yasi na okay siya, at nagsimula na silang maglakad palayo, ngunit biglang hinaranggan ng bandido ang kanilang dinadaanan, nang sabihin sa kanila ng boss na hindi sila maaaring umalis, sinabing may inihanda siyang masaya para sa kanila. Sinabihan siya ni Yasi na walang isang salita, nag ng web gamit ang kanyang singsing, -sing, na ibinalot niya sa mga binti ng boss, pinababa siya at kinuha ang staff sinusugod siya ng ibang bandido, kaya sinubukan niyang gamitin ang staff, tinatakot ang lalaki, ngunit walang nangyari, kaya ginamit na lang niya ang kanyang singsing para bulagin siya. Nagsimula silang tumakbo palayo habang hinahabol sila ng dalawang lalaki, ngunit biglang natapilok si Marie, sinabihan si Yasi na iwan siya habang papalapit ang mga bandido ngunit hindi siya pinabayaan ni Yasi, na nagpatawag ng isang higanteng sapot upang bitagin sila, ngunit hiniwa ito ng amo at sinusubukang atakihin sila. Tinamaan niya lang ang lupa, na naghihiwalay sa magkapatid, at sinubukan ni Marina Sip ng bandido, ngunit madali niyang nahuli ang binti nito habang iniiwasan ni Yasi ang pag-atake ng amo. Sinubukan ng bandido na atakihin siya mula sa likod, ngunit ginagamit niya ang kanyang web para ipin ang kamay nito sa dingding muli siyang hinampas ng amo, ngunit tumalon si Yasi, sinusubukang hampasin siya ng kanyang web. Gayunpaman, inilunsad niya ang bato mula sa lupa, na tumama sa kanya at nagpatambos sa kanya. Sinuri siya ni Marie, at sinabihan siya ni Yasi na tumakbo na lang, ngunit ang ibang bandit ay nakalaya, at nakulong niya sila sa isang hadlang. Samantala, sinabi sa kanila ni Zander na magiging mahirap na tiyak na mahanap ang staff sa loob ng kwebok kaya nagmungkahi si Yawi na maghiwalay at isinama niya si Shing. Tumakbo sila sa kwebok at naisip ni Shing na mali ang landas nila, ngunit sinabi sa kanya ni Yawi ang tungkol sa kakaibang palatandaan kay Yasi. Nakita nila ang magkapatid na babae habang sila ay nakulong sa isang hadlang. Nakiusap si Marie sa Amo na huwag saktan si Yasi, na sinasabing gagawin niya ang lahat, at sinabi niya sa kanya na pakikitunguhan siya ng maayos hanggat siya ay manahimik. Inalis ng bandido ang harang, at dahan daw ang lumakad ang amo patungo sa kanila, ngunit sumalakay si Yasi gamit ang kanyang singsing, -sing, na samugat sa kanyang mukha. Nagalit ang amo, inilunsad ang mga rock spike para atakihin siya, ngunit humarang si Marie. Masaya siyang maprotektahan ang kanyang kapatid, ngunit siya ay nahimete. Nagalit si Yawi, sumugod siya gamit ang kanyang mga espada, ngunit hinarang ng amo ang kanyang pag-atake. Sinubukan ni Xing na atakihin ang isa pang bandido gamit ang isang bato, ngunit ang bandido ay umiwas at sinipa siya palayo. May biglang pagsabog na lumilikha ng isang pagbubukas sa kweba, at sila ay sinamahan ni Sierra at Xander. Inilunsad ni Sira ang kanyang kanyan kay Yasi, ngunit hinarang ni Yawi ang atake, na itinapat ito sa kisame. Sinubukan ng magkapatid na pigilan si Sira mula sa pag-atake muli, na sinasabi sa kanya na dapat niyang targeten ang mga bandido. Nakikita nila ang isang hadlang na nakapaligid sa mga bandido, at napansin nila kung paano ginagamit ng mga bandido ang kapangyarihan ng fragment ng kaluluwa, na sinasabing hinihigop nila ito sa kanilang mga katawan gusto silang sirain ni Syrup ngunit hamarang si Yawi, sinabihan ang magkapatid na tumakbo. Ipinapalakpak ng amo ang kanyang mga kamay, dahilan upang magpakita ang kanyang mga tauhan, at inutusan niya silang umatake. Ang mga bandido ay sumusugod sa kanila, ngunit si Xander ay gumagamit ng kanyang tornado magic at itinaboy ang lahat ng mga ito. Sinubukan ng leader ng bandido na tapusin si Shing, ngunit hamarang si Yawi, sinabihan si Shing na tumakbo kasama ang magkapatid na babae. Iniunat ni Sire ang mga kuko mula sa kanyang kanyon, at itinulak nga pabalik ang amo. Gumagamit ng mahika si Xander upang lumikha ng thundercloud, at sinubukan ng bandido na gumawa ng hadlang, ngunit sinuntok siya ni Sire habang si Xander ay tumatawag ng kulog at nakuryente ang amo. Tinulungan ng magkapatid na makalayo ang dalawang babae, at humingi ng tawad si Yasi sa pagsisinungaling sa kanila, ngunit sinabi sa kanya ni Xing na hindi niya ito kasalanan, alam niyang ginawa niya ito para sa kanyang kapatid ang boss ng bandido ay bumangon, umaatake gamit ang kanyang mga kamao habang si Xander ay tumalon pabalik, gamit ang isang fire spell sa boss, ngunit siya ay lumikha ng isang rock shield, na sumasalamin sa apoy pabalik kay Zander. Dumating si Sira upang tumulong, nakipag-away sa amo, at pareho silang napatras sinimula ng boss na gamitin ang kapangyarihan ng fragment ng kaluluwa, na ipinahayag na isang maliit na bahagi lamang ng kapangyarihan ng fragment, ngunit ito ay isang banta pa rin sa kanila. Ang amo ay naglulunsad ng mga bato sa kanila habang si Xander ay lumilikha ng isang kalasag ng tubig, ngunit ito ay hindi sapat na malakas, kaya sila ay tumalon habang pinaputok ni Sira ang kanyang kanyan gumagamit ang amo ng bato para pumutok ang projectile sa himpapawid, ngunit nasira ito sa mas maliliit na projectiles na nagdulot ng pagsabog sa paligid ng boss, at gumamit siya ng shell ng bato upang ipagtanggol ang sarili. Nagsisimula niyang isipin na hindi siya magagapi, ngunit hindi niya namalaya na nakatayo siya sa tubig, at ginamit ni Xander ang kanyang kidlat dito, na siya habang inaatake siya ni Sarah gamit ang kanyang kanyan, at natalo ang amo kinukuha nila ang fragment ng kaluluwa mula sa kanyang katawan at tumakas sila mula sa kweba bago ito gumuho samantala nakita namin ang magkapatid na kasama ang dalawang babae ngunit ang bandido ay biglang sumugod sa kanila hinarap siya ni Shing ngunit agad na bumangon ang bandido gustong salakayin si Shing ngunit nakialam si Yawi iniiwasan ng bandido ang pag-atake ni Yawi at nag-counter attack sa isang sipa itinulak siya pabalik Nagpapakita ang mga galame sa likod ng bandido, inaatake si Yawi habang nagpapalitan sila ng atake. Tumalon ang bandido, inilunsad ang kanyang mga galame kay Yawi, na halos hindi umiiwas sa mga pag-atake. Si Yawi ay dahado, kaya si Shing ay humawak sa bandit habang si Yawi ay sumusugod sa kanya. Ngunit kinukulong ng bandido si Yawi sa loob ng isang harang habang sinisipa niya si Shing. Hinahampas ni Yawi ang harang habang ang bandido ay gumagamit ng petrification magic sa kanya, dahan-dahan siyang ginagawang bato. Hinaampas ni Shing ang harang hanggang sa dumudugo ang kanyang kamao, ngunit wala itong nagawa, at itinulak siya ng bandido sa gilid. Nagsimulang umiyak si Shing, sa pag-aakalang wala siyang silbi, ngunit sa sandaling iyon ay nagsimulang kuminang ang staff, at hinawakan ito ni Shing, binago ito sa tunay nitong anyo. Ginagamit niya ito upang basagin ang hadlang at binabaligtad din ang spell ng petrification. Sinipa siya ng bandido, hinawakan ng gintong staff ngunit agad itong nag-transform sa isang maliit na patpat na bakal. Sinubukan niyang ibalik ito sa gininto ang staff ngunit ang kanyang braso ay naputol habang ang petrification ni Yawi ay ganap na nawala. Nagsimula silang magpalitan ng atake, ngunit napansin ng bandido ang bilis ng pag-improve ni Yawi na nagpapaalala sa kanya sa isang warrior. Nagawa ni Yawi na tamaan ang bandido, kaya napaluhod siya. Ngunit alam ng bandido na hindi kayang pumas lang ng tao ang mga demon hunter. Sinabi ni Yawi na hindi siya karapat dapat na maging tao, ngunit tumawa ang bandido, na sinasabi kay Yawi kung paano niya ipinaalala sa kanya ang twin blade hunter, na iniisip na si Yawi ay kanyang inapo. Sinabi niya na mahigit isang dosenang taon na ang nakalilipas, inutusan siya ng kanyang amo na hanapin ang twin blade hunter, at nauwi sila sa pag-aaway gustong malaman ni Yawi ang higit patungkol sa Hunter, ngunit biglang narinig ng bandido ang ring ng bell at nauwi sa pagkasawi, na inilabas ang soul fragment mula sa kanyang katawan. Pabalik sa kanilang ship, sinubukan ni Xander na pagalingin si Marie gamit ang kanyang mahika, ngunit ang kanyang pinsala ay masyadong malala. Iniisip ni Yasi na masasawi na siya, ngunit iminumungkahi ni Zander na isakripisyo ang kanyang katawan upang iselyo ang kanyang kaluluwa upang kapag ang mga diyos ay malaya na, siya ay muling mabubuhay sa ibang katawan. Tinanggap ni Yasi ang kanyang ideya, at sinliyohan ni Zander ang kaluluwa ng kanyang kapatid sa kanyang singsing, -sing, at pakiramdam niya ay kasama pa rin niya ang kanyang kapatid. Samantala, nagtataka si Shing kung bakit siya ang napili na nakikita ang kanyang sarili na walang kakayahan dahil hindi niya mailigtas ang sinuman. Ngunit ipinaalala sa kanya ni Yawi kung paano niya siya iniligtas mula sa bandido na nagsasabing siya ay may potensyal. Sinabi niya sa kanya na may iligtas pa rin si Marie kung makolekta nila ang lahat ng mga fragment at palayain ang mga Diyos, kaya sinasabi niya sa kanya na huwag mawala ng pag-asa bumalik sila sa ship, at ang mga fragment ay hinihigop sa staff. Hiniling ni Yasi na samahan sila sa kanilang quest, gustong gawin ang kanyang makakaya para sa kanyang kapatid, at masaya si Yawi na kasama siya sa team. Habang nagpapatuloy sila sa kanilang paglalakbay upang iligtas ang mundo, dumating sila sa isang industrial na lungsod. Ngunit hindi maganda ang pakiramdam ni Shing, at ang init ay nagpapalawlen ng mga bagay. Nagtatanong si Yawi kay Xander kung matutulungan niya ang kanyang kapatid, ngunit sinabi niya kay Yawi na huwag mag-alala, sinasabing ganito ang mangyayari kapag nasipsip ng staff ang mga fragments at dapat nagamahan ang pakiramdam ni Shing pagkatapos nilang makakuha ng gamot mula sa tindahan ng Sage. Pumasok sila sa isang kakaibang tindahan na puno ng mga damit pambabae, ngunit nilapitan ng tindero si Sera, nakilala kung sino siya binanggit niya kung paano bihirang bumisita ang mga immortal sa kanyang tindahan pagkatapos masilang celestial realm, kaya napilitan siyang magbenta ng iba pang mga kalakal upang mabuhay. Nag-activate siya ng isang lihim na switch, na ginagawang isang tindahan na tumutugon sa immortals. Agad na humingi ng senyo bin si Syrup kaya mabilis niyang hinanap ito para sa kanya, at itinulak niya ito sa lalamunan ni Shing nagtataka si Yawi kung ano ang ibinigay nila sa kanyang kapatid, at ipinaliwanag ng shopkeeper na ang Senyu ay nakakabawa sa discomfort na dulot ng sobrang karga ng magic power, at mayroon pa itong mga hilang properties. Humanga si Yawi at gustong bumili ng isang bag ng mga ito, ngunit sinabi sa kanya ng tindero na nagkakahalaga ito ng dalawang bilyong yen. Walang ganoong uri ng pera si Yawi, ngunit nag-aalok si Xander na magbayad na nagpapakita na mayroon siyang trilyon na yen sa kanyang account nagtataka si Sire kung bakit lalong uminit ang lungsod, at sinabi sa kanya ng tindero ang tungkol sa isang meteorite na nahulog mula sa langit isang daang taon na ang nakakaraan. Sinabi niya na ang klima ay mas mainit mula noon, at ito ngayon ay nagsisilbing industrial na paga ng lungsod. Iniisip ni Xander na unti-unti itong lalamag, ngunit sinabi sa kanila ng tindero na kailangan ito ng buong lungsod, at binanggit niya si Ferdinand, na siyang aktwal na pinuno ng lungsod. Nagtataka si Sire kung bakit hindi siya naninindagan, ngunit sinabi ng tindero na si Ferdinand ay isang mataas na antas demonyo na kahit isang banta sa mga engkanto. Hiniling ni Zander kay Shing na paikutan ang staff, kaya ginawa niya ito, at pinapayagan nito si Zander na makita na ang meteorite ay tumutugon sa staff. Kaya't napagpasyahan niya na may nag-iisang fragment sa meteorite, ngunit ang iron rod ay nahulog habang ang kwintas ay nasira habang malapit ng umalis si Siren na kasama si Xander, nagboluntaryo si Yawi na sumama sa kanila, ngunit binalaan siya ni Siren na hindi ito magiging katulad ng anumang naharap niya noon, ngunit determinado si Yawi na pumunta. Iniwan niya si Shing kay Yasi, at umalis siya para sumama sa iba. Narating nila ang kanilang lokasyon, at si Xander ay nagbukas ng isang mapa, na nagpapakita na si Ferdinand ay nasa itaas na palapag ng gusali habang pinag-uusapan ni Sarah at ni Xander ang kanilang plano na maabot ang pinakamataas na palapag, pumasok si Yawi sa gusali, tumatawag kay Ferdinand, at inaalerto nito ang lahat sa kanilang presensya. Bumalik sa tindahan, nakita ni Xing ang isang pangitain ng guardian habang siya ay nakatayo laban sa mga demonyo. Ginamit niya ang kanyang staff laban sa kanila, na madaling sinira ang mga ito, ngunit ang Demon King na si Mozgov ay umatake ng energy blast binutens ang kanyang katawan at ikinalat ang kanyang mga pira-pirasong kaluluwa sa buong kaharian ng tao. Napagtanto ni Xing na mayroon na silang dalawa sa mga fragment na nakuha nila mula sa mga bandido na kanilang natalo sinasabi sa kanya ng banded spirits na mahina siya, ngunit kung gagamitin niya ang kapangyarihan ng guardian, ang kanyang kapangyarihan ay walang kapantay. Tinutokso nila siya na isakripisyo ang kanyang kaluluwa upang matanggap ang kapangyarihan, ngunit tinanggihan niya ang alok na naging dahilan upang ang iron rod ay lumiwanag ng maliwanag. Nag-transform ito sa isang higanteng staff na umuusbong mula sa lupa habang sinasabi ng boses ng guardian kay Shing na ang kanyang kaluluwa at espiritu ay magiging isa sa kanya. Nagkamalay si Shing, ngunit natarante siya nang makita niyang napakalapit sa kanya ni Yasi, kaya hindi niya sinasadyang ibinaba ang staff. Kinuha ito ni Yasi, at ipinakita niya ito sa tindero. Pagbalik niya, inayos niya ang kwintas nito, at pinalitan ito ng silver thread. Samantala, tinalo ng trio ang mga kalaban, at narating nila ang isang bulwaga na puno ng larawan ng isang babae kung saan si Ferdinand ang nagmumukha. Sinusugod siya ni Yawi, ngunit inactivate niya ang kanyang fire skill, pinipilit si Yawi na tumalikod. Masaya si Ferdinand na makita si Sarah at si Xander, na nakikita silang karapat-dapat na mga kalaban habang naglalakad siya patungo sa kanila, na handang harapin sila. Alam niyang hinahabol nila ang soul fragment na inihayag na nasa kanyang katawan ito habang hinahamon niya silang kunin ito sa pamamagitan ng puwersa. Sinugod siya ni Yawi, ngunit gumagamit si Ferdinand ng fire barrier para ipagtanggol ang sarili at umatake pabalik na tinawag ang isang haligi ng apoy. Gayunpaman, nanindigan si Yawi habang sinisip-sip ng kanyang mga espada ang apoy nang makita ito, gumamit si Ferdinand ng isang fire blast upang itaboy siya at sinalo siya ni Zander habang siya ay nahuhulog. Binabalaan ni Zander si Ferdinand na ang apoy sa kanyang katawan ay maaaring tumugon sa meteorite at magdulot ng sakuna sa lungsod. Kaya, iminumungkahi niyang ibigay ang kanyang kaluluwa upang maiwasan ito, ngunit sinabi ni Ferdinand na magagamit niya lamang ang dugo ng mga mortal upang malutas ang problema. Napagtanto ni Xander na siya ay nagpaplano na gumamit ng isang ipinagbabawal na pamamaraan na nagtatanong sa kanya kung saan niya ililipat ang meteorite. Ibinunyag ni Ferdinand na pinaplano niyang durugan ang Immortal Palace kaya inilabas ni Sira ang kanyang kanyon na nagpaputok sa kanya habang siya ay nagtatanggol gamit ang isang kalasag. Hinatake niya si Cira gamit ang kanyang fire whip, ibinalot ito sa kanyang kanyon at naging dahilan upang mag-overheat sinubukan ni Xander na palamigan ito ng kaunting tubig, ngunit hindi ito umubra, kaya napilitan siyang itapon ito. Naglunsad si Ferdinand ng bowl ang apoy kay Sirok ngunit ipinagtanggol siya ni Yawi, na sinabihan siyang bumalik sa tindero. Si Sira at si Xander ay umuurong habang ang lover ay bumubulusok mula sa industrial na horno, na naging sanhi ng pagkataranta ng lahat si Ferdinand ay naghahari ng apoy kay Yawi, na naghagis ng kanyang espada sa kanyang kalaban at nagpakita sa kanyang likuran, na namamahala sa pag-atake, ngunit ito ay naging isang ilusyon. Ibinalot ni Ferdinand ang kanyang latigo sa binti ni Yawi, na ibinagsak siya sa lupa. Malapit na siyang tapusin ni Ferdinand, ngunit bumalik si Xander, nag ng isang pader ng yelo at pinapayagan silang makatakas. Nakikita ni Ferdinand ang dugo sa lupa at ginamit niya ito upang simulan ang kanyang ritual, na inilunsad ang meteorite sa lupa habang tumatagos ito sa kalangitan. Sinasabi ni Xander na ang istruktura nito ay nagbago sa nakalipas na siglo, kaya malamang na masira ito bago ito makarating sa Immortal Palace, at ang mga fragment ay uulan sa lungsod sa sandaling iyon, ang mga bulalakaw ay bumabagsak mula sa langit na nagbabanta sa lahat, at ang tatlo ay bumalik sa tindahan upang makahanap ng solusyon. Si Yasi at Shing ay tumakbo para sa umilong, ngunit nakita ni Shing ang isang batang babae na umiiyak, kaya sinugod niya ito, sinabihan itong sa umilong sa kanya. Ngunit gumuho ang isang kalapit na gusali at malapit na silang matamaan ng mga bato, ngunit ginamit ni Yasi ang kanyang web para iligtas sila, at lahat sila ay nakarating sa kanlungan nag-aalala si Shing sa kanyang kapatid, ngunit tiniyak sa kanya ng tindero na nakainom na siya ng isang senyo bin kaya kailangan lang niya ng oras para makarecover. Ang kanlungan ay nagsimulang magkawatak-watak na nag-aalala sa lahat habang sinasabi sa kanila ng tindero ang tungkol sa core ng industrial na hurno, na makakatulong sa pagkontrol sa init ngunit hindi niya alam kung nasaan ito. Iniisip ni Zander na maaring ito ang susi sa pagwawakas ng sakuna, ngunit alam ng tindero na ito ay mahigpit na binabantayan, kaya naisip ng grupo na maaring nakawin ito ni Yasi. Naalala ni Yasi ang kanyang sumpa na hindi na muling magnakaw, ngunit sinabi ng tindero na ang core ay sandata ng mga immortal, kaya hindi ito matatawag na pagnanakaw dahil binabawi lang nila ito. Nakapasok si Yasi sa gusali, inatake ang mga opisyal na namamahala sa pagsubaybay at ginagamit ang mga kamera upang hanapin ang sekretarya. Tinambangan niya ang sekretarya na sinusubukang tanungin siya, ngunit lumaban siya, pinulupot ang kanyang tali sa braso ni Yasi bago naglunsad ng pag-atake. Ngunit ginagamit ni Yasi ang kanyang web upang pigilan ang sekretarya, at ipinagpatuloy niya ang kanyang interogasyon na nagtatanong sa kanya tungkol sa core. Samantala, ang kanlungan ay patuloy na nawasak habang si Ferdinand ay naghagis ng mga bowl ang apoy, na nagsasabi sa mga diwata na lumabas. Inilabas ni Sira ang kanyang kanyan habang iniisip niya ang tungkol sa pagbili ng oras hanggang sa bumalik si Yasi, at si Xander ay sumama sa kanya sa plano. Bumalik sa gusali, matagumpay ang interogasyon ni Yasi, at nakarating siya sa core. Ngunit nag-activate siya ng alarm, na naging sanhi ng isang malaking robot na hamarang sa kanyang danaraanan ang pagkawasak kay kumalat sa buong lungsod habang naglalakad si Ferdinand. Sa isang flashback, nakita namin ang isang babaeng mapula ang buhok na sinusubukang pigilan ang isang magnanakaw, nang bigla siyang maglabas ng kutsilyo, at pinigilan ni Ferdinand ang magnanakaw, pinatumba siya, at sinuri niya ang babae. Nagsimula silang mag-date, at sa huli ay ikinasal sila, ngunit isang araw ay sumiklab ang digmaan sa mas matataas na realms at umula ng apoy sa lungsod. Nakita niya ang higanteng meteorite habang bumababa ito mula sa langit, at napunta ito sa gusali kung nasaan ang kanyang asawa. Sa kasalukuyan, hinarap siya ni Syrah at Xander, at nagsimula silang mag-away habang sinisisi niya ang mga immortal sa kanyang kapalaran. Naglunsad si Ferdinand ng apoy, na sinubukang harangan ni Xander gamit ang isang hadlang ng yelo, ngunit nasa Sire ito ang gintong staff ay biglang bumagsak sa kanilang harapan, pinangangalagaan sila habang si Shing ay sumasali sa laban. Nakiusap si Shing kay Ferdinand na huminto, na sinasabi sa kanya na ang lahat ay nagdurusa at ang lungsod ay magiging kasiraan tulad ng nangyari isang daang taon na ang nakalipas. Nagsimulang umiyak si Ferdinand nang maalala niya nang makita niya ang bangkay ng kanyang asawa na nakabaon sa ilalim ng mga bato. Noon niya natagpuan ang fragment ng kaluluwa na nagbibigay sa kanya ng kapangyarihan na mayroon siya ngayon. Ibinunyag niya na gusto niyang maghayganti sa mga immortal sa na naging sanhi ng pagkawasak isang daang taon na ang nakalilipas, at ipinaliwanag ni Xander na sa panahon ng digmaan, sinubukan ng hari ng demonyo na sirain ang immortal na palasyo gamit ang isang meteorite, ngunit lumikha sila ng protection na larangan upang baguhin ang trajectory nito, na naging dahilan upang mahulog ito sa mababang kaharian. Sinabi ni Ferdinand na hindi pinahahalagahan ng mga immortal ang buhay ng tao habang naghahadyos siya ng bowl ang apoy kay Sirep ngunit pinoprotektahan siya ni Shing gamit ang kanyang harang. Sinabi sa kanya ni Shing na kung sisirain niya ang lungsod ay hindi siya naiiba sa mga immortal, na sinasabing hindi niya mababago ang nakaraan, ngunit ito ay nagiging sanhi ng kanyang pagbabago sa isang halimaw na lobo, at naghagis siya ng suntok na tinatangay si Shing. Samantala, natalo ni Yasi ang robot, at lumakad siya sa core sinusubukang kunin ito gamit ang kanyang web, ngunit hindi ito gumana dahil nagyelo ang kanyang web. Si Ferdinand ay malapit ng umatake ng apoy, ngunit nakakaramdam siya ng isang tiyak na enerhiya, na nagpapaunawa sa kanya na sila ay may balak na kunin ang core. Siya ay nagalit, naghagis ng bowl ang apoy, na nagdudulot ng napakalaking pagsabog bago siya bumalik sa core. Pinoprotektahan sila ni Shing gamit ang kanyang hadlang at naisip nilang pigilan si Ferdinand ngunit si Sarah ay wala sa kondisyon na pumunta. Nagboluntaryo si Shing na sundan siya kaya sinabi sa kanya ni Zander na iligtas si Yasi habang gumagamit siya ng teleportation spell sa kanya. Nabasag ang pader sa paligid ng core kaya nagtago si Yasi habang papasok ang isang kakaibang lalaki kinuha niya ang core gamit ang kanyang kamay, na nagsimulang mag-freeze ngunit natigil ito salamat sa armor na suot niya. Sa sandaling iyon, dumating si Ferdinand na sinasabi sa kanya na ibalik ito. Nagsisimula silang mag-away, nagpapalakasan sa isa't isa, ngunit wala ni isa sa kanila ang umaatres. Ipinaliwanag ng lalaki na ang core ay isang regalo para sa kanyang kapatid na babae, habang siya ay nagiging isang napakalaking hayop na nananaig kay Ferdinand. Itinusok ng lalaki ang kanyang kuko sa katawan ni Ferdinand, tinatalo siya, at ang fragment ng kaluluwa ay lumabas sa kanyang katawan. Kinuha ng lalaki ang fragment, inilalagay ito sa isang kahon kasama ang core. Nakita niya ang bulalakaw na bumababa sa lungsod, gustong makita kung gaano ito kalakas, ngunit sa sandaling iyon ay natamba ang kahon mula sa kanyang kamay habang itinataas ni Xing ang kanyang tungkod hinawakan ito ng lalaki, ngunit napagtanto niyang hinihigop na ang puwersa ng kanyang buhay, kaya mabilis niya itong inalis, at sinugod si Shing gamit ang kanyang palakol. Ngunit iniligtas siya ni Yasi sa takdang panahon. Ang staff ay patuloy na sumisipsip ng kanyang puwersa sa buhay, kaya't pinutol niya ang kanyang braso. Nagpasya siyang umatras gamit ang kakaibang bato, at nagteleport siya palayo ang higanteng bulalakaw ay malapit ng sirain ang lungsod, ngunit sinabi ni Ferdinand kay Shing na maaari niyang pigilan ito sa pamamagitan ng pagsira sa core. Kaya kinuha ni Shing ang kanyang staff at tinamaan ang core, na naging sanhi ng pagkabalot ng yelo sa lungsod, nagyayelo ang meteor at naging sanhi ng pagkabasag nito umiiyak si Ferdinand nang mapagtanto niyang binaygo niya ang kanyang asawa. Ngunit ang kaluluwa ng kanyang asawa ay nagpakita sa kanyang harapan, na nagsasabi sa kanya na pinrotektahan niya ang lungsod, niyakap siya habang siya ay pumanaw. Ipinagpatuloy ng grupo ang kanilang paglalakbay habang tinatahak nila ang isang ilog na makapagpapagaling sa mga sugat ni Yawi. Dumating sila sa isang tila abandonadong disyerto na bayan kung saan bigla silang nakararanas ng power malfunction sinusuri ito ni Xander, at iniisip ng magkapatid na kakaiba ang pag-uugali ni Xander. Ibinunyag ni Sire na ang bayan ay dating isang lugar ng kalakalan kasama ang mga tao sa paligid, at ang hukbo ni Xander ay nakaistasyon sa lugar ng minahan, ngunit tumanggi si Sire na magpatuloy, ayaw niyang ilantad siya sa palagay ni Yawi ay dapat nila siyang suportahan, kaya pumunta ang magkapatid kay Xander, na nagsabi sa kanila na hindi niya kailangan ng tulong, na nagpapaliwanag na ang kristal ng kapangyarihan ng ship ay nasira, kaya dapat silang maghanap ng kapalit sa malapit na minahan. Gayunpaman, inaangkin niya na ang sitwasyon sa minahan ay komplikado, kaya gusto niyang pumunta ng mag-isa. Nag-aalok si Yawi ng kanyang tulong, ngunit sinabihan siya ni Xander na huwag hadlangan ang kanyang paraan. Nalaman namin na si Xander ay ipinadala sa isang misyon upang siyasati ng mga minahan kasama ang kanyang koponan. Ang kanyang mga kasamahan sa koponan ay nagbibiro habang papunta sila sa mga minahan, at nakita namin ang kanyang kasamahan sa koponan na nakahawak sa isang helmet na kapareho ng isa na nakikita niya ngayon sa buhangin. Nagsimulang mag-alala si Xing dahil matagal nang hindi bumabalik si Xander. Kaya't hiniling niya kay Sire na subaybayan bayan ang kanyang lokasyon. Sinabi ni Yawi na maaaring tumakas si Xander kapag may nangyaring masama, ngunit sinabihan siya ni Siren na tumahimik dahil wala siyang ideya kung ano ang pinagdaanan ni Zander. Habang naglalakad si Xander papunta sa minahan, naalala niya ang kanyang mga kasamahan, at sa isang flashback, nakita namin ang kanyang koponan na pumapasok sa mga minahan. Hinahanap nila ang mga taong manero na nawala, ngunit ito ay masyadong madilim kaya't ang isa sa kanila ay nagiiilaw sa lugar na nagpapakita ng mga helmet ng Manero na nakakalat sa paligid ng lugar. Nakikita nila ang isang butas na humahantong sa minahan sa ilalim ng lupa, at sinuri ni Xander ang mapa, nakakakita ng mga palatandaan ng babala sa ilalim ng lupa. Kaya sa tingin nila ay dapat doon nagtatago ang mga Manero. Nararamdaman ng kanyang mga kasamahan sa koponan ang panganib na nagsasabing hindi sila angkop para sa labanan ngunit si Zander ay nagpapaalala sa kanila tungkol sa kanilang misyon, na naguutos sa kanila na maghanda para sa labanan. Tumalon ang kanyang koponan sa butas, at inaatake nila ang mga zombie habang nakikita nila ang mga ito. Iniisip ni Zander na sila ang mga nawawalang manero, ngunit napakarami nila, kaya nagsimula silang tumakas. Hinaharangan ng mga zombie ang kanilang dinadaanan, kaya ang kanyang kasamahan sa koponan ay naghagis ng mga pampasabog at sinabihan silang magtago ang mga zombie ay tinapos, ngunit isa sa kanila ang nasugatan. At habang naglalakad sila palayo, ang dugo sa lupa ay bumubuo ng isang seagull. Nakarating sila sa isang ligtas na lugar kung saan gumagamit sila ng ilang cable para magpadala ng mensahe sa headquarters na humihiling ng backup. Gayunpaman, habang ipinapadala nila ang mensahe, nabasag ang pader sa likod ng kanyang kasamahan sa koponan, at nagkaroon siya ng pinsala ng magpakita ang isang halimaw sa likuran niya, na nila bilang ang Corpse Beast. Sa kasalukuyan, alam ni Yawi ang tungkol sa halimaw, na nagsasabi na ito ay isang makapangyarihang halimaw na kumakain ng mga bangkay, na isang banta kahit sa mga immortal. Idinagdag ni Siren na maaari lamang itong manirahan sa madilim na kaharian ng demonyo, kaya hindi ito dapat na nasa mga minahan. Sinusubaybayan ni Cira ang lokasyon ni Xander, at nakita naming kumukuha na siya ng mga kristal, ngunit napansin niyang nakatayo siya sa isang sigol. Kinikilala niya ito bilang isang forma sayon upang buksan ang daanan ng kaharian ng demonyo, na pinapagana ng dugo ng isang immortal. Ipinapaliwanag nito kung paano nakapasok ang halimaw sa mga minahan at napagtanto niya na ang kanyang koponan ang sakripisyo para sa pagbuo. Nagpakita ang halimaw sa kanyang harapan kaya naghahanda siya para sa labanan habang naaalala niya kung paano pinaslang ng halimaw ang kanyang koponan. Sinubukan ni Zander na iligtas ang kanyang kaibigan ngunit sinabihan niya si Zander na kumpletuhin ang misyon, alam niyang hindi siya maliligtas. Gayunpaman, sinubukan ni Xander na labanan ang halimaw, dinurog ito ng isang hollijing bato, ngunit wala itong epekto. Si Xander ay bumagsak, ngunit ang kanyang kaibigan ay humakbang pasulong, isinakripisyo ang kanyang buhay upang bitagin ang halimaw. Nakikita ni Xander ang kanyang mga kasamahan sa koponan, at umiiyak siya habang humihingi ng paumanhin sa hindi pagprotekta sa kanila ngunit sinasabi nila sa kanya na huwag sumuko, sinasabing hindi pa oras para sa kanya na sumama sa kanila, sinasabi sa kanya na hanapin ang katotohanan sa likod ng pagbuo. Nagising si Xander nang tawagin siya ni Shing, at nakita niya ang iba na nakikipaglaban sa halimaw. Inatake ito ni Sira gamit ang kanyang kanyon, ngunit wala itong epekto. Kaya't sinabihan ni Zander si Shing na protektahan ang lahat gamit ang kanyang hadlang, habang kinukulong niya ang halimaw sa isang forma sayon. Iniisip ni Xing kung pinaplano niyang isakripisyo ang kanyang sarili at sinabi ni Zander na ayaw niyang mawalan pa ng mga kaibigan. Ang iba ay patuloy na umaatake sa halimaw, ngunit ito ay itinapon lamang sila. Lumapit si Zander sa halimaw, naghahanda na isakripisyo ang kanyang buhay, ngunit pinigilan siya ni Shing at ginamit ang kanyang staff para batasin ang kisame. Sa pagkakalantad ng halimaw sa sikat ng araw, mabilis itong gumuho at lahat ay nakalabas na buhay. Pinarangala ni Zander ang kanyang mga nasawi na kasama habang sumusumpa siyang tuklasin ang katotohanan sa likod ng seagull at sumali siya sa grupo habang nagpapatuloy sila sa kanilang paglalakbay upang tipunin ang mga soul fragments. Dumating sila sa ilog na nakapagpapagaling at ipinahayag ni Zander na ang mga tao ay nagpupunta rin sa ilog na iyon upang manalangin na matupad ang kanilang mga hangarin. Nagtataka si Yasi kung bakit walang gaanong tao sa paligid ng ilog, at ipinaliwanag ni Sirin na ito ay dahil sa pangyayari sa minahan, na naging dahilan upang umatras ang mga diwata sa lugar, sa pag-aakalang may mga demonyo. Nagbigay ito ng masamang reputasyon sa lugar, kaya ang lahat ngayon ay natatakot na pumunta doon dahil maaari silang masawi bago sila makarating sa ilog. Naliligo si na Shing at Yawi sa ilog, at napansin ni Shing na naghihilom na ang mga sugat ni Yawi. Nakita nila ang isang misteryosong lalaki na nagngangalang Mozen na nakatitig sa langit, kaya nilapitan siya ni Yawi, sinusubukan siyang kausapin. Ngunit hindi siya pinapansin ni Mozen. Naglalakad siya palapit ng ibigay sa kanya ni Shing ang kanyang kagamitan, tinanong siya tungkol sa lalaki. Iniisip ni Yawi na si Mozen ay hindi isang ordinaryong tao, at naramdaman ni Shing ang panganib na nagmumungkahi na dapat silang bumalik sinang-ayunan nito ni Tony Yawi, ngunit napansin ni Mozen ang kanyang mga espada, at pinigilan niya ang mga ito. Naalala ni Mozen ang tunggalian niya sa pinakamalakas na demon hunter na nagngangalang Castro, na humawak din ng kambal na espada. Sinubukan ni Castro na labanan siya gamit ang isang espada, ngunit napaatras siya, kaya nagpa siya siyang magseryoso, binunot ang kanyang pangalawang espada. Ang kanilang mga espada ay nagsalubong, at sila ay tila magkatugma sa lakas. Inilabas ni Mozen ang kanyang sukdulang kasanayan, binasag ang lupa sa paligid niya habang iniikot ni Castro ang kanyang mga espada, pinagsasama ang kanyang mga espada at ginagawa itong isang double-bladed na staff. Sinusugod nila ang bawat isa sa lahat ng mayroon sila, at si Castor ay lumabas na lamang habang si Mozen ay nasugatan, na nagiiwan ng peklat sa kanyang mukha. Sinabi ni Mozan kay Yawi ang tungkol dito, ngunit naisip ni Yawi na walang saysay ang kanyang kwento dahil ang mga espada ay ibinigay sa kanya ng kanyang ama. Gayun pa man, kumbinsido si Mozan na hawak niya ang mga espada ni Castro na nagsasabing hindi siya karapat-dapat na gamitin ito dahil hindi siya ang pinakamalakas na Demon Hunter. Sinabi ni Yawi na balak niyang maging pinakamalakas at sa tingin niya ay kailangan niyang talunin si Mozan para makuha ang titulong iyon. Malapit na silang mag-away, ngunit hamarang si Shing, sinabi kay Moza na wala silang alam tungkol kay Castro. At sa sandaling iyon, dumating si Sira, at ipinalam sa kanya ni Shing ang sitwasyon. Sinabi ni Sira kay Moza na huwag magdulot ng gulo, ngunit iniswing niya ang kanyang espada, sinadyang hindi siya tamaan, ngunit ang pag-atake ay sumisira sa isang napakalaking bato sa dikalayuan, at nagulat ang lahat. Gusto ni Moza na labanan si Yawi, ngunit biglang bumangon si Yawi, kinikilala siya bilang pinakamalakas na swordsman ng Demon Clan dahil sa espadang hawak nga. Sinabi ni Yasi kay Moza na si Yawi ay wala sa kanyang pinakamabuting kalagayan, sinabing pumunta sila roon upang pagalingin siya dahil siya ay nasugatan. Kaya nagmumungkahi siyang hintayin siyang gumaling bago sila mag-away binibigyan ni Mozan si Yawi ng kalahating araw para makarecover habang ikinakalat niya ang kanyang enerhiya sa paligid ng lugar na sinasabi sa kanila na lahat sila ay masasawi kapag sinubukan nilang tumakas. Bumalik sila sa ship kung saan ipinahayag ni Yasi na ninakaw ni Mozan ang sagradong espada mula sa klan ng demonyo. Nagpagalit ito sa dating Demon King, kaya sinubukan niyang tugisin si Mozen, ngunit napaslang siya ni Mozen sa huli. Iniisip ni Sire na hindi sila magkakaroon ng pagkakataon laban sa kanya, ngunit ipinaalala ni Yawi sa kanila na tinalo siya ni Castro, na sinasabing ang mga espada ang susi sa pagkatalo sa kanya. Ibinunyag niya na ang mga espada ay ipinasa ng piniling Demon Hunter, at naglalaman ito ng nakatagong kapangyarihan sa loob na maaari lamang ay activate ng napili. Iniisip niya na maaari niyang gamitin ang kapangyarihan ng espada, ngunit sinabi ni Siren na ito ay masyadong mapanganib na nagmumungkahi na dapat silang umatras. Gayunpaman, alam ni Zander na hindi sila makakatakas na sinasabing malalaman ito ni Mozen dahil ikinakalat niya ang kanyang enerhiya sa paligid ng lugar sinabi sa kanila ni Yawi na hindi siya utterance na sinasabing hindi niya ilalagay sa panganib ang kanilang buhay, dahil sinabi niya sa kanila na malamang na makakatagpo sila ng mas malalakas na kalaban sa hinaharap. Naaalala niya kung paano siya nakaligtas dahil sa katapangan ng kanyang ama, na sinabing hindi siya tatakas sa mga demonyo, at sinabi niyang paprotektahan niya si Shing. Ngunit sinabi ni Shing na hindi niya kailangang protektahan si Yawi ay naliligo sa ilog, at si Yasi ay sumama sa kanya, alam na siya ay palaging may nararamdaman para sa kanya. Napansin niya ang mga peklat sa kanyang katawan, nakikita ito bilang patunay na pinrotektahan niya si Shing, at sinabi niya sa kanya na natatakot si Shing na mawala siya, na inihayag na hindi pa rin niya makakayanan ang pagkasawi ng kanyang kapatid. Ayaw niyang maramdaman ni Shing ang sakit na nararamdaman niya ngayon, kaya sinabi niyang huwag siyang magpatalo. Kinabukasan, ganap na gumaling si Yawi, at ginamit ni Xander ang kanyang mahika para mapabilis ang kanyang bilis. Nakasuot din siya ng spider silk armor na gawa ni Yasi, at napakatigas nito. Sinabi ni Yawi kay Shing na ang kanyang kalaban ay mas malakas kaysa sa kanya, kaya maaaring siya ay masawi, ngunit ipinaliwanag niya na hindi siya maaaring umatras dahil ang mga demon hunter ay nangangailangan ng lakas ng loob upang talunin ang kasamaan. Naniniwala si Yawi na kailangan nilang ipagsapalaran ang kanilang buhay kahit na ang kalaban ay mas malakas kaysa sa kanila, sinabing maaari nilang talunin ang sino mang kalaban kung gagawin nilang lakas ng loob ang takot. Sa isang pagbabalik tanaw, nakita namin ang isang batang Yawi na nakatingin sa kambal na espada na hahawakan niya na sana, ngunit pinigilan siya ni Gordo, na sinabihan siyang huwag itong paglaruan. Ibinunyag ni Gordo na ang napiling Demon Hunter lang ang makakahawak nito at kahit siya ay hindi karapat dapat nagawin iyon. Gusto ni Yawi na siya ang mapili ngunit tinawag siya ni Gordo na mayabang, sinabing malayo pa ang kanyang lalakbayin. Sa kasalukuyan, sinubukan ni Yawi na atakin si Mozen ngunit napaatras siya. Nagcounter attack si Mozen, inatake ang kanyang katawan ngunit pinoprotektahan siya ng kanyang baluti. Ngunit nang itulak siya ni Mozen, hindi sapat ang baluti at nasugatan siya. Sinabi ni Zander na ang espada ni Mozen ay mas mahaba kaya siya ay may kalamangan sa mga tuntunin ng pag-abot. Habang nagpupumiglas si Yawi na iwasan ang mga pag-atake ni Mugen, naalala niya noong nilalabanan niya ang kanyang ama na humahampas sa kanyang ulo gamit ang kanyang tungkod. Tinawag siya ni Yawi na cheater dahil sa haba ng kanyang sandata at nagsimula siyang tumakbo palayo habang hinahabol siya ni Gordo biglang ibinato ni Yawi ang kanyang sandata, ngunit pinalihis ito ni Gordo at natamba siya, dahilan upang siya ay sumuko. Sinabi sa kanya ni Gordo na ang kanyang mga panlilin lang ay hindi epektibo, na sinasabi sa kanya na kailangan niyang magsanay. Nakikita natin siya na nagsasanay sa gabi nang bigla siyang inatake ng mga paniki. Iniikot niya ang kanyang espada, ngunit hindi niya matamaan ang mga ito, at pinalibutan siya ng mga ito habang napapansin niya na ang mga paniki ay hindi natatakot sa kanya sa kabila ng kanyang mas mahabang pag-abot, isang paniki ang kumagat sa kanya, at napagtanto niya na ang pag-abot ng isang sandata ay maaaring kontrahin ng mahusay na pamamaraan. Kinabukasan, nalaman namin na ang mga paniki ay natalo na. May rematch si Yawi sa kanyang amak kung saan nagagawa niyang eye pressure ito sa kanyang teknik sumalakas si Gordo gamit ang kanyang staff, ngunit mahigpit itong iniiwasan ni Yawi, at nahuli niya ang kanyang ama, na nanalo sa tunggalian. Nagpatuloy ang pakikipaglaban ni Yawi kay Mozen, at tinapon niya ang buhangin sa paligid upang maisara niya ang distansya. Mabangis silang nagpapalitan ng atake, at pinigilan ni Yawi ang kanyang pag-atake, na sinunda ng kanyang sariling welga. Iniisip ng lahat na tapos na si Mozen, ngunit nakaligtas si Mozen, na sinasabing oras na para magseryoso siya isang madilim na enerhiya ang pumapaligid sa kanyang talim, habang umaatake siya gamit ang isang kasanayan na nagiging sanhi ng pagcrack ng armor ni Yawi. Ibinunyag ni Yasi na masisira ang sandata kung paulit-ulit na inaatake ang parehong punto, at patuloy na ginagamit ni Mozen ang kasanayan habang nagpupumilit si Yawi na umiwas sa pag-atake. Ngunit sa huli ay nataman siya, na naging sanhi ng pagkabasag ng baluti sinabi ni Yawi kay Moza na siya ay masyadong malakas na sinasabing hindi siya magkakaroon ng pagkakataon. Sa isa pang flashback, sinabi sa kanya ng isang lalaki na mayroong isang halimaw sa nayon, kaya sinimulan niyang hanapin ang kanyang ama, ngunit si Gordo ay wala kahit saan. Kinuha niya ang mga espada mula sa bahay, at nagmamadali siyang pumunta sa nayon, ngunit sa daan, nakita niya ang isang oso na sinusubukang salakayin si Shing binato ni Yawi ng mga snowball ang oso, na nakuha ang atensyon nito habang naghahanda siyang labanan ito. Sa kasalukuyan, patuloy na lumalaban si Yawi habang napapansin niyang mas magaling si Mozen kaysa sa kanya. Ngunit alam niyang kailangan niyang lumaban dahil tungkulin niyang protektahan si Shing. Natambo si Yawi, habang sinasabi sa kanya ni Moza na sinasayang lang niya ang kanyang buhay dahil napakahina niyang protektahan ang ibang tao pero naisip ni Yawi na sulit na isakripisyo ang kanyang buhay para protektahan ang isang taong mahalaga. Naalala niya na noong nilabanan niya ang oso, siya ay nasugatan, at ang kanyang dugo ay damaloy sa kanyang mga espada, na nagbukas ng isang mahiwagang kapangyarihan na pumapalibot sa mga espada ng isang madilim na aura. Siya ay napuno ng layuning pumaslang, at sinusugod niya ang oso, ngunit biglang dumating si Gordo, na nagpatambos sa kanya. Sinabihan ni Gordo ang oso na maghibernate sa kwebot, nagbabantang tatapusin ito kung magdulot pa ito ng gulo, at gumapang ang oso. Bumalik sila sa bahay kung saan humingi ng tawad si Yawi sa kanyang mga ginawa, tinanong siya kung bakit ayaw niyang may gumamit ng kambal na espada. Sinabi sa kanya ni Gordo na ang Sandata ay nangangailangan ng disiplina dahil ang kapangyarihan nito ay maaaring maging backfire. Inihayag niya na ang gumagamit ay maaaring magsakripisyo ng kanyang dugo upang gisingin ang demonyo at ang espada, at makakuha ng higit na kapangyarihan. Gayunpaman, ito ay isang napakapeligrong pamamaraan dahil ang gumagamit ay maaaring mawala ng buhay sa proseso. Nagpa siya si Yawi na subukan ito, sinugatan ang kanyang mga braso at naging dahilan upang matakpen ng kanyang dugo ang kanyang mga espada. Napapaligiran siya ng madilim na aura habang nagpapakawale siya ng malakas na sigaw. Kinikilala ni Mozan ang pamamaraan bilang pag-aalay ng dugo, at mabilis na sumugod si Yawi patungo sa kanya, tinatangay siya ng bagong kapangyarihang ito. Nagawa ni Yawi na ay pressure ang kanyang kalaban habang napapansin ni Xander na ang kapangyarihan ay hindi tao. Na-corner ni Yawi si Mozan, ngunit sinabi niya kay Yawi na hindi ito sapat at napaatras si Yawi. Sinabi sa kanya ni Mozen na hindi siya malapit sa antas ni Castro, na sinasabing wala siyang layunin na pumaslang bumalik tayo sa labanan sa pagitan ni Mozen at Castro kung saan nagtataka si Mozen kung ano ang iniisip niya dahil mukhang wala siyang pakialam kung manalo ito. Sinabi ni Castro na gusto lang niyang tapusin ang lahat ngunit iniisip ni Mozen na nagsasalita siya ng walang kaparakan. Sa tingin niya, ang pakikipaglaban ay tungkol sa kaligtasan ng mga makakasurvive, ngunit hindi ibinahagi ni Castro ang kanyang damdamin, na sinasabing ito ay isang landas na hindi nagtatapos sinusugod siya ni Mozen, ngunit habang nagpapalitan sila ng atake, sinabi ni Castro sa kanya na may mga nilalang na mas mataas sa kanila, kaya hindi magtatapos ang kanyang pagpupersage na maging pinakamalakas. Ginagamit ni Castro ang kanyang ultimate skill para talunin si Mozen, at hanggang ngayon, naaalala pa rin niya ang pag-atake, alam niyang maaring wakasan ni Castro ang kanyang buhay sa araw na iyon nagawa ni Mozan na itulak si Yawi pabalik, itinapon siya sa ilog, ngunit agad siyang bumangon habang iniisip ni Mozan kung magagawa ni Yawi na matupad ang kanyang hiling. Patuloy na lumalaban si Yawi, at masaya si Mozen dahil sa wakas ay lumalaban ng maayos si Yawi. Sa palagay ni Sarah ay nabaliktad na ang laban, ngunit bigla siyang lumapit sa kanila, na ikanalito nila habang iniisip kung ano ang nangyayari sa kanya na nila na nawalan si Yawi ng kontrol, at sinimulan niyang salakayin sila. Sinimulan niyang tingnan ang lahat bilang mga kaaway, kaya sinusugod niya si Yasi, ngunit nagawa niyang iwasan ang mga pag-atake nito. Itinaboy siya si Xander sa pamamagitan ng kanyang mahika, at ni-freeze niya siya habang siya ay nakababa. Sinusuri siya ni Shing, ngunit tinulak siya ni Yawi sinabi ni Yawi na tatapusin niya ang lahat ng mga demonyo habang siya ay nakalaya mula sa yelo. Sinusubukang atakihin muli si Yasi, ngunit siya ay na-attack ni Mozen, na naging sanhi ng kanyang pagbagsak at pagkawala ng malay. Nakita ni Yawi ang kambal na espada, na nagsasabing kaya pa niyang lumaban, kaya hiniling niya dito na ibigay sa kanya ang kapangyarihan nito habang hinahawakan niya ito. Nakikita niya ang alaala ni Castro na pumunta sa isang nayon para sa isang misyon kasama si Gordo. Habang naglalakad sila sa paligid ng nayon, napagtanto nilang lahat ay nagdurusa dahil sa tagutom. Binigyan ni Gordo ang mga bata ng pagkain habang hinihiling ng isang matandang lalaki kay Castro na iligtas ang lahat. Tumatakbo ang isang bata, nagbabala sa lahat na dumating ang mga demonyo upang kainin sila. Nagpapakita ang mga demonyo at sinubukan ng isa sa kanila na salakayin si Castro, ngunit agad siyang tinapos ang mga demonyo ay umaatake kay Castro, ngunit madali niyang tinapos silang lahat. Pumunta siya sa isang kalapit na kuweba kung saan nakita niya ang mga batang demonyong umiiyak. Isang matandang demonyo ang nakiusap sa kanya na iligtas ang mga bata habang siya ay yumuyuko sa harap niya, na sinasabing ang mga bata ay inosente naabutan siya ni Gordo, pinaalalahanan siya tungkol sa kanilang misyon na tapusin ang mga demonyo, ngunit sinabi ni Castro na hindi niya ito magagawa dahil ayaw niyang tapusin ang ibang mga lahi para mabuhay ang mga tao. Iniisip ni Gordo na kailangan nilang alisin ang mga demonyo para gawing mas magandang lugar ang mundo, ngunit hindi sumang-ayon si Castro, sinabing hindi kailanman mababago ng walang katapusang pagpaslang ang mundo. Sinabi niya kay Gordo na pupunta siya sa kanluran, sa pag-aakalang makakahanap siya ng paraan para tapusin ang lahat, habang nangangako siyang babalik balang araw. Nakarating si Castro sa isang lungsod na puno ng mga bangkay ng demonyo. Ininspeksyon niya ang isa sa mga bangkay, at nalaman niya na gumamit ang umatake ng isang mapanganib na pamamaraan ng espada. Iniimbestigahan niya ang isang gusali kung saan nakatagpo niya si Mozent na katatapos lang tapusin ang mga demonyo. Nararamdaman ni Mozen ang mga kaluluwa ng lahat ng mga demonyong pinaslang ni Castro, iniisip na siya ang pinakamalakas na tao na nabubuhay. Kaya hinahamon niya ito ng away. Pagkaraan ng ilang oras, nakita namin si Gordo na nangunguna sa isang grupo ng mga tao sa panahon ng taglamig, at samilong sila sa isang kuweba. Habang nakatingin si Gordo sa abot tanaw, nakita niya ang isang lalaking papalapit, at napagtanto niyang si Castro iyon. Nakita namin siyang nakahawak sa isang sanggol bumalik sila sa kanyang bahay, at nag-alok si Gordo na alagaan ang bata. Mukhang may natutunan si Castro sa kanyang quest na nagsasabing magkakaroon ng kaguluhan, at ibinigay niya kay Gordo ang kanyang mga espada, sinabi sa kanya na wala na siyang mahabang oras, kaya kailangan nilang ipaubaya ang hinaharap sa mga bata. Nagkaroon ng malay si Yawi habang nakahiga siya sa hilang river. Inalis ni Mozen ang kanyang espada, at nagsimula siyang maglakad palayo, sinabing iniligtas siya ni Castro noong nakaraan, kaya ibinabalik lang niya ang pabor. Ngunit sinabi niya kay Yawi na hindi na siya magpapakita ng awa sa susunod, na sinasabing utang niya sa kanya ang isang tunay na laban. Umalis si Mozen, at gumaling ang mga sugat ni Yawi, at natutuwa si Shing na okay na siya. Sinabi ni Yawi kay Shing ang tungkol sa kanyang panaginip na sinasabing ito ay isang memory fragment na natitira sa kambal na espada. Iniisip ni Shing kung may kinalaman din ang kanyang staff kay Castro, ngunit sinabi ni Yawi na kailangan nilang hanapin ang mga soul fragment para malaman ito. Bumalik sila sa ship ngunit hindi nila alam kung ano ang susunod na gagawin dahil kailangan nilang tipunin ang mga soul fragment, ngunit alamin din ang tungkol sa mga lihim sa likod ng kambal na espada. Ikinwento sa kanila ni Xander ang tungkol sa Shoan, ang pinakamay kaalaman na lugar sa mundo, at binanggit niya na ito ang tanging lungsod kung saan naninirahan ang mga mortal sa lupaing ito. Ang sibilisasyon nito ay hindi kapanipaniwalang advanced, at ang magkapatid ay nasa sabik na makita ito, kaya pumunta sila sa lungsod. Sa Shoan City, nakilala namin ang young Master Shenro habang ang isang Persian princess ay iniharap sa kanya bilang isang kandidato ng nobya. Ipinaalam sa kanya ng kanyang butler na si Frank na magaling siyang sumayaw, at ipinakita niya ito sa lugar. Ngunit hindi humanga si Shenrou, kaya sinabihan siya ni Frank na umalis. Nagtataka si Frank kung bakit hindi niya gusto ang alinman sa mga prinsesa na ipinakita sa kanya, dahil tinanggihan na niya ang siyam na daan na mga kandidato, ngunit kumpiyansa siya na magugustuhan ni Shenrou ang huli, habang siya ay tumatawag sa isang enchanters. Nagpakita ang isang kaakit-akit na babae, at nakuha niya ang atensyon ni Shinrou. Ngunit nang tanggalin niya ang kanyang maskara na nagpapakita ng isang nakakatakot na mukha, siya ay agad na na-turn off, at siya ay tumakas sa takot. Habang nasa labas, naghihingalo si Shinrou mula sa traumatikong karanasan, at sa tingin niya ay may kaaylahilakbot na panlasa si Frank sa mga babae. Ibinunyag niya na siya ay umiibig na, at lumalabas na gusto niya si Sarah. Nalaman namin na nangako siyang pakasalan siya pagbalik niya at sinabi sa kanya ni Frank na maghahanda siya ng kasal para sa kanila sa sandaling dumating siya. Samantala, kakaiba ang kinikilos ni Syrup at iniisip ni Xander kung bakit ayaw niyang pumunta sa Shawn City. Sinabi sa kanya ni Siren na maaring wala sa emperador ng lungsod ang sagot na hinahanap nila, ngunit iniisip ni Zander na maaring matulungan sila ng emperador. Sa sandaling iyon, sinabi ni Shing sa kanila na ang staff ay tumutugon sa isang soul fragment, at ito ay tumuturo sa lungsod. Dumating sila sa pasukan ng lungsod, at nagulat sila sa ganda nito. Pinipigilan sila ng bantay habang sinusuri ng drone ng bawat isa sa kanila, at pinapayagan sila ng drone na makapasok. Biglang may announcement na magkakaroon ng grand wedding ang young master Shinro sa loob ng tatlong araw, na iniimbitahan ang lahat na dumalo sa seremonya nagulat si Siren na ikakasal na si Shinro, at tila nababagabag siya habang naglalakad sila sa paligid ng lungsod. Isang tindera ng prutas ang nagsabi sa kanila na ang kanyang mga paninda ay libre upang ipagdiwang ang kasal ng young master. Si Sira ay nag-aalala tungkol sa mga detalye ng kasal, na gustong malaman ang lahat tungkol dito, habang si Yawi ay nagtataka kung bakit siya interesado dito sa sandaling iyon, dumating ang isang grupo ng mga sundalo, tinatanggap sila sa lungsod bilang mga kilalang panauhin at sinabi sa kanila na hinihintay sila ng young master sa palasyo. Nagulat sila sa pagtrato na ito, at pumasok sila sa palasyo kung saan mayroon silang kamanghamanghang pagkain habang tinatanggap sila ni Shinro sa lungsod. Binati ni Yasi si Shinro sa kanyang engagement, sinabing ito ay isang surprise kaya hindi sila nakapaghanda ng regalo para sa kanya. Gayunpaman, sinabi ni Shinro na mayroon na silang pinakamalaking regalo para sa kanya, at napagtanto nila na si Sierra talaga ang bride. Nalaman namin na naghanda na si Frank para sa kasal nang makumpirma nilang bumalik si Sierra sa lungsod. Inihayag ni Shinro na naitala niya ang kanyang impormasyon sa sistema ng seguridad, kaya ang pagdiriwang ng kasal ay automaticong na-trigger ng bumalik siya, na nagpapaalala sa kanya tungkol sa pangako na ginawa niya sa kanya sa isang flashback, nakita namin ang isang batang siren na nagpo-protekta kay Shinro mula sa isang grupo ng mga bully. Mababa ang tingin ng mga bully kay Shinro dahil taga lower realm siya, kaya pinagbantaan nila na papahirapan siya. Ngunit natalo silang lahat ni Sira. Pinasasalamatan ni Shinro si Sira sa pagligtas sa kanya, at sinabing siya ay kamanghamangha, at gusto niyang pumunta siya sa Shon City kapag siya ay lumaki dahil gusto niya itong maging bride. Nagtataka si Sarah kung ano ang bride, at sinabi sa kanya ni Shinro na gagastusin ng bride ang lahat ng kanyang baon, kaya ako siyang maging bride niya. Sa kasalukuyan, inihayag ni Shinro na hinihintay niya ang kanyang pagbabalik, at masaya siya na maaari na nilang isagawa ang kasal. Gayunpaman, sinabi sa kanya ni Sarah na hindi niya alam kung ano ang bride dahil napakabata pa niya noon. Nakipag-usap siya na hiniling niya sa mga buli na puntiryahin siya, nagbabantang bubugbugin sila kapag hindi sila sumunod dahil gusto niyang may utang siya sa kanya at bayaran ang kanyang pagkain. Ngunit sinabi ni Shenro na wala siyang pakialam, sinabing hindi mahalaga ang mga detalyeng iyon dahil nangako na siya sa kanya, at bumalik siya sa lungsod. Sinabi sa kanya ni Yawi na bumalik si Sira para sa kasal, at nagalit ito nang mapansin ni Shing na ayaw niyang magpakasal ngunit naisip ni Yawi na magagamit nila ang kasal para makilala ang emperador, kaya nagpa siya silang lahat na magpanggap na ayos lang ito. Si Xander ay nagbibigay ng senyales kay Seraph na nagpapaalala sa kanya tungkol sa kanilang misyon na hanapin ang mga soul fragment. Alam niyang kailangan niyang harapin si Shinro para makumplito ang misyon, kaya nagpasya siyang gampanan ang kanyang bahagi hanggang sa araw ng kasal. Pumunta si Sarah sa kanyang silid habang ang iba ay nagtitipon sa labas, pinag-uusapan kung ano ang susunod nilang gagawin. Nag-aalala sila kay Sarah at iniisip ni Yasi kung mananatili siya sa lungsod para magpakasal. Ngunit iniisip ng lahat na imposible ito. Tumugon ang staff sa isang soul fragment, at sinusubaybayan ni Xander ang lokasyon nito, na nagbibigay sa kanila ng lead na sundan. Nang gabing iyon, nakita namin si Sarah sa kanyang silid na nag-iisip tungkol sa pangako na kanyang ginawa. Ayaw niyang ituloy ang kasal, kaya plano niyang tumakas pagkatapos nilang makumplito ang kanilang misyon. Ngunit nalaman namin na si Shinro ang talagang may hawak ng fragment ng kaluluwa, at nanunumpa siya na hinding-hindi na niya papayagang umalis muli si Sarah. Nakikita namin si Nayawi at Yasi na nag ng may babaeng nakakuha ng atensyon nila. Nakabangga niya ang isang lalaki, at napagtanto niyang nawala ang kanyang kwintas, kaya nagsimula siyang humingi ng tulong. Sinubukan ni Yawi na pigilan ang magnanakaw, sinusubukang kumilos ng kol, ngunit nalampasan siya ng magnanakaw at nakatakas. Dumating ang babae kasama ang mga gwardya, sinabi sa kanila na si Yawi ang magnanakaw dahil suot niya ang kanyang kwintas. Inaresto siya ng mga gwardya, at sinubukan ni Yawi na ipaliwanag na siya ay na-framed ngunit hindi sila naniniwala sa kanya. Sinabi sa kanila ni Yawi na siya ay panauhin ni Shenro, kaya tiningnan nila ang kanilang mga record, ngunit isiniwalat ng mga gwardya na sina Yawi at Yasi ay nakalista bilang mga iligal na emigrant, kaya nagsimula silang tumakas. Samantala, hinahanap ni Nashing at Xander ang soul fragment, ngunit hindi nila ito mahanap itinuro ng staff ang gate ng lungsod at naisip ni Xing na ang fragment ay wala sa lungsod kaya lumabas sila ngunit nang makarating sila sa isang kagubatan hindi na tumugon ang staff nagpasya silang bumalik ngunit pagdating nila sa pasukan narinig nila ang isang anunsyo na nagsasabing sarado ang mga pintuan hanggang sa seremonya ng kasal at walang sino man ang papayag ang pumasok sa lungsod Nagmamadaling pumunta si Sheng sa gate, ngunit naitaboy siya ng isang hadlang, habang nagtataka si Xander kung bakit isinara ang lungsod. Nakilala nila ang isang matandang lalaki na nagpahayag na nanggolekta siya ng mga halamang gamot para sa kanyang anak na may sakit na nagtataka kung paano siya makakapasok sa lungsod. Nakipag-usap si Shing sa mga gwardya, na sinasabi sa kanila ang tungkol sa matanda, ngunit sinabi nila sa kanya na sumusunod lang sila sa utos ni Shenrou, at hindi nila maaring payagan ang sino man na pumasok. Iniisip ni Zander kung nangyari na ito noon, ngunit sinabi sa kanya ng lalaki na ito ang unang pagkakataon. Sinubukan ni Shing na gumamit ng grappling hook, ngunit pinipigilan ito ng harang na hawakan ang dingding, kaya ginamit ni Zander ang kanyang mahika para tulungan siyang maabot ang tuktok. Ngunit ang kanyang mahika ay biglang napawi. Napansin niya na masyadong malakas ang hadlang, at nagtataka si Shing kung paano sila makakapasok sa lungsod. Sinabi sa kanila ng lalaki na may isa pang paraan, na nagpapakita na mayroong isang lihim na lagusan na patungo sa lungsod. Dinala niya sila sa isang siwang, na nagpapahintulot sa kanila na makapasok sa lagusan. Habang ginalugad nila ito, natama ni Shing ang isang hadlang, itinulak siya pabalik, at kinikilala ito ni Xander bilang gawain ng mga immortal. Napagtanto niya na maaari siyang dumaan sa hadlang, sa pag-aakalang ang lagusan ay itinayo para sa mga immortal. Naghanap siya ng switch, at nasugatan niya ang kanyang kamay, pinaandar ang isang mekanismo gamit ang kanyang dugo na nag-aalis ng harang, na nagpapahintulot sa kanyang mga kasamahan na makapasok. Narating nila ang dulo ng tunnel, at umakyat sila sa tuktok ngunit napagtanto nila na naantala lang nila ang isang pagtatanghal. Ginagamit ni Zander ang kanyang mahika, na nagpapahintulot kay Xing na magsagawa ng mga akrobatikong galaw, at ang karamihan ay kumbinsido na ito ay bahagi ng pagtatanghal. Ngunit isang babae ang nagsumbong sa kanila sa isang gwardya, kaya nagsimula silang tumakbo palayo habang hinahabol sila ng gwardya. Nagtago sila sa isang pulutong, pinahihintulutan silang mawala ng bantay, ngunit napagtanto nila na nasa balita sila, at tinitigan sila ng mga tao, kaya tumakbo sila palayo. Nagtataka si Shen kung bakit na wala ang matanda, at naisip ni Zander na nahulog sila sa kanyang bitag, na sinasabing ang lahat ay tila nakaset up na. Nakita namin ang mga katulong na naghahanda kay Sere para sa kasal, at sinabi sa kanya ni Frank na hinihintay siya ni Shenrou. Nakatagpo niya siya sa isang studio kung saan kinunan sila ng mga larawan. Ikikis na sana siya nito, ngunit pinigilan siya ni Sir, nagtataka kung bakit niya ito gustong pakasalan dahil alam na niya na minanipyalin nito ang mga buli. Pero ibinunyag niya ang totoong dahilan kung bakit siya nabuli. Sa isang pagbabalik tanaw, nalaman namin na sikat si Sarah sa akademya, at gusto ni Shenron na kunin ang kanyang atensyon, kaya humiling siya sa mga buli na tulungan siya, at sinabing bibigyan niya sila ng pagkain kung binubuli siya. Nagpa siya silang tulungan siya, at nakialam si Sarah na natatakot na pahirapan sila, kaya pinasalamatan niya ito sa pagligtas sa kanya, at sinabing bibili siya ng pagkain para sa kanya. Pabalik sa kasalukuyan, inihayag ni Shinro na ginawa niya ang lahat ng ito upang maipakita niya ang kanyang kayamanan, at hilingin sa kanya na pakasalan siya. Ibinunyag niya na hindi siya makakaalis sa lungsod dahil sa kanyang mga tungkulin, ngunit masaya siya na dumating siya, na sinasabi sa kanya na pamunuan ang lungsod kasama niya. Ngunit sinabi ni Sierra sa kanya na hindi siya pumunta sa lungsod para pakasalan siya, sinabing pumunta lang siya sa lungsod upang hanapin ang bahagi ng soul fragment nasasaktan si Shinro nang marinig ito, sa pag-aakalang karapat dapat siyang tanggihan, ngunit bigla niya itong niyakap, at kinunan sila ng litrato ng photographer, na nagsabing nakakuha siya ng magandang shot. Ang larawan ay ipinapakita sa publiko, at nakita ito ni Shing, kaya nagtataka siya kung ano ang nangyayari. Iniisip ni Zander ang lahat ng nangyari, at napagpasyahan niya na nasa panganib si Sarah. Nagalit si Sire dahil itinutulak siya ni Shinro na pakasalan siya, ngunit bigla siyang naging sunod sa Nuren habang ginagamit niya ang soul fragment, na nagsasabing ayaw niyang makipagsapalaran pa siya. Nakita namin ang isang anunsyo tungkol sa kasal na nagpapakita na ang mga imbitasyon ay ipinadala sa mga kinatawan ng sekta. Nagtataka si Yasi kung paano sila makakapasok sa palasyo, at naisip ni Yawi ang tungkol sa pagsugod, ngunit sinabi niya sa kanya na mayroon siyang ibang plano. Nakita namin ang dalawang lalaki na may mga imbitasyon sa kasal, at nilapitan sila ni Yasi, tinanong sila kung maaari siyang umupo sa kanila. Nasindak sila sa kanyang kagandahan, at pinapayagan nila siyang sumama sa kanila. Sinabi niya sa kanila na dumaraan lang siya sa lungsod, ngunit nakulong siya ngayon dahil nakalok ang lungsod. Nag-aalok sila sa kanya ng tirahan, ngunit nagsimula silang mag-away tungkol sa kanya habang sila ay nadidistract, ginagamit ni Yasi ang kanyang web para kunin ang mga imbitasyon, at ipinadala niya ito kay Yawi. Patuloy silang ginulo ni Yasi, at patuloy silang nag-aaway para sa kanya, ngunit sa huli ay napagtanto nila na ang kanilang mga imbitasyon ay ninakaw, at siya ay wala kahit saan. Pinag-usapan ni Nayawi at Yasi kung paano sila makakapasok sa palasyo, sa pag-aakalang magiging problema ang mga espada niyo, ngunit nagpa siya siyang magpanggap na mga ngalakal ng armas na merchant na maghahandog ng kambal na espada kay Shinro bilang handog, at nagpa siya si Yasi na magpanggap bilang kanyang asawa. Nahuli na si Xing at si Xander, ngunit sinabi ni Zander sa kanila na siya ang personal na nurse ni Sarah at kailangan niyang sumailalim sa magic treatment dahil may sakit siya, at sinabing masisira ang kasal kung siya ay magkasakit. Sinuri ng mga gwardya ang footage ng kamera, at nalaman nilang kasama ni Sarah si Xander nang pumasok siya sa lungsod, kaya nagpa siya silang ipaalam ito kay Shenrou nakita namin ang lahat na naghahanda para sa kasal, at inaabangan ni Shinro ang kaganapan, ngunit isang gwardya ang lumapit sa kanya, na ipinaalam sa kanya ang tungkol kay Xander. Bumalik sa selda kung saan ipinaalam ni Zander na nagsisinungaling siya tungkol sa kalagayan ni Sarah. Nakahawak pa rin si Shing sa staff, at iniisip ni Xander na malapit na nilang mahanap ang soul fragment pumasok si Shinro sa Zelda, Nagtataka kung bakit sila bumalik sa lungsod, at sinabi niya sa kanila na hindi na nila makikita si Sir dahil malapit na itong maging asawa niya. Si Shing at si Xander ay hindi naniniwala sa kanya dahil alam nila na hindi hindi niya tatalikuran ang misyon, ngunit ipinakita niya sa kanila ang soul fragment, at ginamit ni Shing ang staff upang salakayin siya, ngunit nagcounter counter attack siya at pinatumba si Shing. Ginagamit niya ang soul fragment kay Xander, inilalagay siya sa ilalim ng kanyang kontrol, at pinigilan niya si Shing na gamitin ang kanyang kapangyarihan para ma-brainwash siya. Sinubukan niyang kunin ang kaluluwa ni Shing, ngunit narinig niya ang boses ng tagapag-alaga, at hinawakan siya ni Shing nang mapagtanto niyang ang kanyang kapangyarihan ay hinihigo. Ibinunyag ng tagapag-alaga na sa kanya ang katawan ni Shing kaya hindi niya hahayaang kunin ito ni Shenro sinubukan ni Shinro na unawain kung ano ang nangyari, binanggit na halos mawala sa kanya ang kanyang lakas kaya nagpasya siyang hayaan si Zander na harapin si Shing habang siya ay umalis sa selda, na sinasabi sa mga gwardya na lumayo dito. Inatake ni Xander si Shing, inalis ang kanyang mga pagpigil at inilunsad ang mga fireball, ngunit iniiwasan ni Shing ang lahat ng ito, at sumugod siya kay Xander, pinatumba siya. Nagtataka si Shane kung ano ang dapat niyang gawin, sa pag-aakalang hindi niya matatalo si Shane sa kanyang sarili dahil siya ay masyadong mahina, ngunit tinawag siya ng tagapag-alaga, at dinala siya sa isang lugar na ipinahayag ang hole ng kanyang kapangyarihan. Ibinunyag ng tagapag-alaga na ang staff ay isang kandado lamang, at kailangan niyang i-unlock ang kanyang sariling mga kapangyarihan, na nagsasabing kailangan niyang matandaan kung sino siya. Naalala niya na siya ay isang demon hunter, at bigla siyang nahulog, ngunit hinawakan niya ang kanyang staff na nagsimulang nagninangning ng maliwanag. Bumalik siya sa Zelda, napagtanto na hawak niya ang kanyang staff kaya't iniisip niya kung ilusyon lang ba ang lahat. Sumigaw siya para humingi ng tulong, na nagsasabing isinumpa si Xander, at narinig siya ng isang gwardya, binuksan ng Zelda upang mag-imbestiga, ngunit pinabagsak siya ni Shing sinubukan ni Shing na tumakas sa piitan, ngunit napagtanto niya na siya ay nawawala, at sinabi sa kanya ng isang lalaki na kailangan niya ng gabay. Nag-aalok ang lalaki na ituro sa kanya ang daan kung bubuksan niya ang pinto sa selda, na nagpapakita na siya ang emperador. Ipinaliwanag niya na ikinulong siya ng kanyang anak na si Shinro, na sinasabi sa mga tao na ang emperador ay naninirahan sa pag-iisa upang mamuno siya sa lungsod. Nakilala niya ang staff ni Xing, na si Xing na nagsasabi siya ng totoo dahil kilala ang emperador sa kanyang kaalaman. Binuksan ni Xing ang pinto, at habang inaalis niya ang mga posas ng emperador, sinabi niya sa kanya na gusto niyang makilala siya. Sinabi sa kanya ni Shing ang tungkol sa sitwasyon, ipinaliwanag na hinahanap ng kanyang grupo ang mga soul fragment, ngunit sinusubukan ni Shenro na alisin ang mga ito kaya pumayag ang emperador na tulungan sila, na nagsasabing dadalhin niya si Shenro sa hustisya. Sinubukan nilang pumasok sa palasyo, ngunit nahuli sila ng mga gwardya, at malapit na silang arestuhin, ngunit natatakpan ng usok ang lugar ng magpakita si Nayawi at Yasi, na nagpatambos sa mga gwardya ipinakilala sila ni Xing sa emperador sinabi sa kanila na siya ay nakakulong sa piitan at ipinaliwanag na si Zander ay nasa kanyang selda pa rin dahil siya ay na-brainwash ni Shenro iniisip ni Yawi na na-brainwash din si Sera at sinabi sa kanila ng emperador ang tungkol sa soul fragment na sinasabing may kapangyarihan itong kontrolin ang mga isipan sinubukan ni Yawi ang emperador, tinanong siya kung alam niya ang tungkol sa kambal na espada, kaya sinabi niya kay Yawi na ginamit ito ni Castro, ngunit iba ang hitsura nito sa orihinal. Kumbinsido si Yawi na siya talaga ang emperor na sinasabi sa kanya na kailangan nilang magsuot ng disguise para sa misyon, kaya umalis si Yawi para kumuha ng isang bagay para kay Shing at sa emperador. Ninanakaw niya ang mga damit ng mga bisita at ibinigay sa kanila kaya handa na ang lahat para sa misyon. Ang mga bisita ay nagtitipon para sa kasal, at si Frank ay naghahatid ng isang talumpati, napansin nila na si Frank ay nasa kaganapan din. Sinabi ng emperador na gumamit si Shenro ng mahika para kontrolin ang hukbo, kaya kailangan nilang mag-ingat. Sinabihan niya si Yawi na hamanin si Shinro sa isang tunggalian, alam na ang tradisyon ng lungsod ay magpipilit sa kanya na tanggapin ito, at ang emperador ay nangangako na ihayag ang kanyang pagkakakilanlan sa tamang sandali. Si Shenrou at Sarah ay humarap sa mga panauhin, at nagpatuloy sila sa kasal, ngunit pinutol sila ni Yawi, sinabing gusto niyang labanan si Shenrou, at inaasahan ng lahat na makita ang kanilang labanan. Ipinaliwanag ni Frank na may pagtutol sa kasal, kaya ayon sa tradisyon, kailangang labanan ni Shenrou si Yawi. Pumasok sila sa arena kung saan ipinakilala ni Frank si Yawi sa lahat, sinabing gumugol siya ng oras sa paglalakbay kasama si Sarah kaya dapat ay mahal niya ito ngunit iniisip ni Frank na mananaig ang pag-ibig ni Shenro, at naghahanda silang lumaban habang nagtataka ang karamihan kung paano mananalo si Yawi dahil tao lang siya, at nakikipaglaban siya sa isang immortal. Sumugod si Yawi at nagsimula ang kanilang laban, habang si Yasi ay papunta kay Xander na sinusubukang agawin ang kanyang atensyon, ngunit hindi siya tumutugon dahil nasa ilalim pa rin siya ng epekto ng soul fragment sinubukan niyang gisingin siya, ngunit nakita siya ni Shinro kaya na control niya si Zander dahilan para sa lakayin siya nito, ngunit sinisipa niya ito. Patuloy na nagpalita ng atake si Nayawi at Shinro habang iniisip ni Shinro kung paano nagiging napakalakas ng isang mortal. Pinapagana niya ang kapangyarihan ng kanyang sibat, tinatakpan ito ng enerhiya ng yelo, at inatake niya si Yawi upang matamaan. Samantala, pumunta si Shinkei Sirt sinusubukang gisingin siya, ngunit alam ng emperador na hindi ito gagana dahil nasa ilalim pa rin siya ng spell ni Shinro. Ang pinsala ni Yawi ay nagsimulang mag-freeze habang ipinaliwanag ng emperador na ang mga sandata ng Immortals ay naglalaman ng mahika at ang sibat ni Shinro ay may kapangyarihang mag-freeze ng dugo ng isang tao. Iniisip ni Shing na oras na para ibunyag ng emperador ang kanyang pagkakakilanlan, ngunit sinabi niya na hindi pa oras at sinabi kay Shing na magtiwala sa kanyang kapatid. Iniisip ni Shinro na ang kambal na espada ni Yawi ay hindi katugma ng lakas sa kanyang sibat ngunit ipinahayag ni Yawi na nakipaglaban siya sa mga kalaban na mas malakas kaysa sa kanya. Nagpapatuloy ang laban habang si Shinro ay nagpapaliwanag na mas mabuting manatili si Ceres sa lungsod, dahil hindi sila magtatagumpay sa kanilang misyon na kolektahin ang mga soul fragment. Sinipa niya si Yawi, sinabi sa kanya na imposibleng talunin ng isang tao ang isang immortal, ngunit ipinaliwanag ni Yawi na maaaring labagin ng mga tao ang kanilang mga limitasyon, at pinakawalan niya ang kanyang tunay na kapangyarihan sinugod niya si Shinro, at patuloy silang nagpapalitan ng atake habang si Yawi ay nagtagumpay na nakatama. Nagpa siya si Shinro na lumaban ng seryoso, sinasabi kay Yawi na masasawi siya kung hindi siya makakasabay. Nakipaglaban sila sa lahat ng mayroon sila, sinisira ang kanilang kapaligiran, at nagsasalpokan sila sa himpapawid, naglalabas ng shockwave na nakakaapekto sa lahat sa lugar. Naisip ng emperador na oras na para ibunyag ang kanyang pagkakakilanlan, kaya sinabihan ni Xing ang lahat na huwag magtiwala kay Shenrou dahil ikinulong niya ang emperador sa piitan upang siya ay maging pinuno ng lungsod. Inihayag ng emperador ang kanyang sarili, at nagulat si Shenrou nang makita siya. Inilantad niya si Shenrou, na sinasabing na brainwash niya si Sarah at si Xander, at inutusan ng emperador ang mga gwardya na arestuhin siya, na tinawag siyang traidor pinalibutan siya ng mga gwardya, ngunit ipinaliwanag niya na ang emperador ay sinapian ng demonyo. Sinubukan ni Frank na ipaliwanag ang sitwasyon, ngunit sinabi ng emperador sa mga sundalo na huwag maniwala sa kanila dahil nagtutulungan sila. Nang makitang wala siyang pagpipilian, gumamit si Shinro ng isang kasanayan, itinaboy ang mga sundalo at tinakpen ng yelo ang lugar. Ngunit nagawa ni Yawi na makayanan ang pag-atake, at nagtataka si Shinro kung paano ito posible sinalakay siya ni Yawi, ngunit ipinaliwanag niya na hindi na nila ipinaglalaban si Sirid dahil nasa panganib ang lungsod. Hindi naniniwala si Yawi sa kanya, ngunit sinabi niya na niloko sila ng emperador, at nakita nila ang isang madilim na enerhiya na umaalis sa katawan ng emperador, habang nagpapakita ang misteryosong babae na nagngangalang Shamira. Ibinunyag niya na siya ay nagtatago sa katawan ng emperador, at nalaman namin na siya ay nagpupumilit na pigilan siya kaya, inutusan niya ang kanyang anak na aisil siya sa piitan. Ipinagkatiwala niya ang lungsod kay Shenro, na ikinulong siya sa piitan, na nagutos sa mga katulong na selyuhan ang lugar gamit ang mahika. Desidido si Shenro na pigilan si Shamira, ngunit nagalit si Yawi dahil siya ang pumaslang sa kanyang ama. Naaalala siya ni Shamira at sinabi nito sa kanya na malaki na siya, at sinabi niya sa kanya na napakadaling tapusin si Gordo. Sinusugod niya ito, determinadong tapusin siya, ngunit gumagamit siya ng mga string para manipulahin ang katawan ni Shing, gamit siya para atakehin si Yawi. Sinabi niya sa kanya na palayain si Shing, at sumali si Shinro sa laban, ngunit sinabi niya sa kanya na mayroon siyang isa pang kalaban. Nagpakita ang matandang lalaki, at nagtransform siya sa isang demonyo, ang natalo ni Gordo. Inaatake nito si Yawi at si Shenro, tinatangay sila, at napagtanto nila na mayroon silang isang karaniwang kaaway, kaya nagpa siya silang lumaban ng magkasama. Nagpupumiglas sila laban sa demonyo habang napapansin ni Shenrou na hindi nagdudulot ng pinsala ang kanyang sandata, kaya ikinakabit niya ang fragment ng kaluluwa sa kanyang sibat. Hinampos niya ang lupa upang ipatawag ang yelo, pinawalang kilos ang demonyo habang inaatake niya ito, na pinamamahala ang masugatan ito ngunit nakalaya ang demonyo, at sumugo dito kay Seraph kaya pinrotektahan siya ni Shenro, ibinato nito ang kanyang sibat. Ngunit nakikita natin na siya ay nasugatan ng husto. Bumangon si Yawi, naglulunsad ng kombinasyon ng mga pag-atake at pinatumba ang demonyo. Sinabi ni Shinro kay Siren na nagkasala siya sa pagpilit sa kanya na manatili, sa pag-aakalang karapat dapat siyang masawi. Sinasabi ni Sera sa kanya na lagi niyang pinapahalagahan ang pangakong binitiwan nito sa kanya at ayaw lang niyang pakasalan siya kaagad dahil matagal na silang hindi nagkita. Ngunit alam niyang wala na siyang gaanong oras at ipinakita niya sa kanya ang nag-iisang fragment na sinasabi sa kanya na gamitin ito para protektahan ang sarili bago ang kanyang huling hininga. Gayunpaman, hindi niya ito ginagamit, at sinubukan ni Shamira na hilahin ito, kaya nagalit si Seraph ginamit ang kanyang kanyan para atakihin si Shamira. Ngunit nakikita namin na siya ay protektado ng hadlang ni Shing. Desidido si Sire na ipaghiganti si Shenro, ngunit bigla siyang bumagsak nang sabihin ni Shamira kay Yawi na ang kanyang mga kaibigan ay nalulumbay, at sinabing wala siyang pagkakataong mag-isa. Ngunit naisip ni Yawi na ito ay talagang isang magandang bagay dahil hindi niya kailangang mag-alala na masakta ng kanyang mga kaibigan, at ginagamit niya ang kanyang paghahain ng dugo, na naging dahilan upang siya ay magwala. Sinugod siya ng demonyo, ngunit nagagawa niyang sumabay sa mga galaw nito. Gayunpaman, malapit na siyang mawala ng kontrol, at sinubukan niyang labanan ito, ngunit napagtanto ni Shamira na siya ay mahina, kaya sinubukan niyang durugan ang kanyang espiritu nakikita niya ang isang pangitain kung saan siya dinala pabalik sa panahong pinaslang ang kanyang ama. Pinapanood niya si Shamire habang pinapaslang nito si Gordo na naging dahilan para mawalan siya ng pag-asa. Ngunit naalala niya kung paano sinabi sa kanya ng kanyang ama na magagawa niyang i-unlock ang kapangyarihan ng kambal na espada, at maging pinakamalakas na demon hunter. Nagulat si Shamire nang makitang kumikinang ang kanyang katawan, at nakita niya si Castro sa kanyang paningin. Nakita namin na ang kapangyarihan ng kambal na espada ay nabuksan habang ipinaliwanag ni Castro na ang tunay na kapangyarihan ay hindi nagmumula sa sandata kundi mula sa may hawak na determinadong protektahan ang iba. Ginagamit ni Yawi ang ultimate skill ni Castro at nakilala ito ni Shamira, alam kung gaano ito kalakas. Kaya inutusan niya ang demonyo na talunin siya, ngunit agad itong sumugod, pinaslang ang demonyo sa isang hit nagpakita siya sa likod ni Shamir, na sinasabi sa kanya na tapos na ang laban, ngunit inatake siya ni Shing, na tinataboy siya. Patuloy siyang hinahabol ni Shing, hindi na control ang kanyang mga galaw, at naghatid siya ng isang mapangwasak na atake, na nagpabagsak kay Yawi. Malapit na niyang tapusin siya, ngunit pinigilan siya ni Yawi habang nagmamakaawa siya kay Yawi na tapusin siya, sa pag-aakalang ito ang tanging paraan upang talunin si Shamira. Gumagamit siya ng pamamaraan na sinusubukang durugan ang magkapatid, ngunit sinabihan ni Yawi si Shing na huwag magpatalo habang itinapon siya sa ligtas na lugar. Iniisip ni Shamira na si Yawi ay naduroj hanggang sa masawi, at si Shing ay nawalan ng pag-asa, kaya naisipan niyang makipagdil sa tagapag-alaga, at tinanong siya kung maaari niyang ipahiram ang kanyang kapangyarihan. Ngunit sinabi niya kay Shing na kailangan niyang magbayad gamit ang kanyang kaluluwa. Biglang naputol ang mga string ni Shamira habang pinakawala ni Xing ang kapangyarihan ng guardian. Sinabi sa kanya ng tagapag-alaga na kahit ang mga immortal ay natatakot sa kanya, at siya ay nagalit dahil sinubukan niyang manipulahin ang kanyang kaluluwa. Nakilala siya ni Shamira, tinawag siyang Foshi, ngunit inatake siya nito, sinabi sa kanya na wala siyang karapatang sabihin ang kanyang pangalan habang sinusunog niya ang kanyang katawan. Pagkaraan ng ilang oras, nakita namin ang lahat sa libing ni Shenrou, nagluluksa sa kanyang pagkasawi, at mukhang dismayado si Yawi dahil hindi niya nailigtas si Shenrou. Ipinagpatuloy ng grupo ang kanilang paghahanap para sa mga soul fragment, ngunit hindi nila alam kung saan magsisimula. Pinayuhan sila ng emperador na pumunta sa Show Me Mountain kung saan naninirahan ang mga Diyos, sinasabing makikita nila ang kanilang hinahanap. Sinabi ni Zander na hindi nila maaabot ang bundok, ngunit ipinahayag ng emperador na maaari niyang dalhin sila doon habang ginagamit niya ang kanyang mahika na nagbukas ng portal patungo sa kanilang destinasyon. Binalaan niya sila na ang paglalakbay ay magiging mapanganib at nagpaalam siya sa kanila habang papasok sila sa ship na handang ipagpatuloy ang kanilang misyon.